Hello mga master, welcome back again to our channel Panibagong araw, panibagong kabanata na naman Ang pagsumasamayin natin ngayong araw na ito At kung bago ka sa ating channel, palituloy ang subscribe button And hit the notification bell para update kayo sa ating mga susunod na videos So mga master, bago natin simulan ng ating kabanata ngayong araw na ito Pagpusa na natin skip yung ads mga master no dahil malaking bagay na po yan sa ating multing channel. So simulan na natin. Kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata 521 hanggang 540. Kabanata 521. Ngumiti si Jasper. Ayos lang. Kung hindi ako natatakot sa kanya noong malay niya, bakit ako ngayon? nang makita kong paanong walang ni Katie Ting na low ka o sang katauhan sa nakatutuwang titig ni Ben, malinaw na nagsalita si Jasper, naghihinala akong nagkukunwari ka lang na baliw sa buong panahon, at ngayon kapag tinitingnan kita, ay tama. Hindi nag-react si Ben. Pinandilatan niya lang si Jasper na parang mandaragit na nanonood ng kanilang biktima. Alam mo ang iniisip ko. Sa tingin ko nagpapanggap ka lang na baliw kaya hindi mo kailangang magdusa ng legal na kahihinatnan. Pero baliw ang tatay mo. Ang kanyang mga krimen ay sapat na para siya ay mapatay at mabaril. O baka isang indefinite sentence kung sinuswerte siya. Pero, sa kanya, sa akin, at o, sa iyo, pareho lang, di ba? Walang tiyak na sentensya at kamatayan, wala talagang pagkakaiba doon. At tungkol sa iyong tiyuhin, si Hans Hall, ang kanyang oras ay malapit nang dumating. Kinagat ni Jasper ang gilid ng labi niya. Pagkatapos ng lahat ng nagawa niya, ang tanging dahilan kung bakit ligtas at maayos pa rin siya ay dahil sa pamilya Hall. Ngunit ito ang katapusan ng pamilya Hall. Lahat ng mga kaaway niya at lahat ng mga kapamilya ng mga babaeng nasaktan niya, hindi siya papayag na makawala. Kung titingnan mo ito mula sa ibang anggulo, masasabi mong mas malala ang kanyang kapalaran. Isang mahinang buntong-hininga ang pinakawalan ni Jasper at tumawa tapos na ang pamilyang Hall, gaya ng ipinangako ko sa iyo noon. At ngayon ikaw, nang walang proteksyon ng pamilyang Hall, tapos na rin ito para sa iyo. Sa sinabi ni Jasper, biglang tumigil si Ben sa pagpupumiglas. Tinitigan niya si Jasper nang walang emosyong mga mata. Nakatayo siya doon na hindi gumagalaw na parang tabla ng kahoy. Ang biglang pagbabago ay napalingon sa lahat at nakatitig kay Ben tinapon pa ni Ian ang kanyang bibig sa kalagitnaan ng pagsigaw. Sa titig ng lahat, biglang ngumiti si Ben at tinanong si Jasper, paano mo nalaman na nagpapanggap ako? Sa sandaling iyon, lahat ay natigilan. Kahit na ang ospital ay nadiagnose na si Ben ay nabaliw. Walang sino man ang nag-aakala na si Ben ay nagpapanggap noon pa man. Napuno na ngayon ng takot ang tingin ng lahat ng tumingin sila kay Ben hindi nila naunawaan kung paano sumailalim ang isang normal na tao sa mga profesional na pagsusulit sa pamamagitan ng mga makina at nagawang lokohin ang medikal na agham. Ang kalmado lang ay si Jasper. Isang baliw, oo, at nakatakas ka sa kabila ng pagbabantay ng napakaraming tao. Hanggang dito, sampu-sampung kilometro ang layo. Kung iyon lang, ayos lang, ngunit kailangan mong tumakbo sa sarili mong kumpanya. Ngayon iyon ay nagkakahalaga ng isang bahagyang mas malalim na pag-iisip. Siguradong nakita mo ang mga layunin at plano ko, Ham. Pumunta ka dito para hanapin si Derek, ba? Diba? Sayang naman noon, dahil hindi ko naman binalak na bumalik dito si Derek. Napatawa si Ben sa sinabi ni Jasper, hanggang sa tumulo ang luha sa gilid ng kanyang mga mata. Tinuro niya si Jasper at napabuntong hininga siya sa kakatawa. Mabuti, mabuti, Napakahusay. Akala ko nagawa kong lokohin ang lahat pero magaling ka Jasper. Talo sayo. Tanggap ko ang pagkatalo ko. Biglang lumingon si Ben para magpatira kay Ian. Walang sino man ang naghihinala sa pagkilos na ito, at ang dalawang lalaking nakahawak sa kanya sa buong oras na ito ay reflexively bumitaw din. Gaano man kakilakilabot si Ben, may karapatan pa rin siyang maging anak na anak. Gayunpaman, bahagyang kumunat ang nuo ni Jasper dahil nakita niya ang nakakatakot ng ngiti na nakasabit sa gilid ng labi ni Ben. Hindi, biglang sigaw ni Jasper. Kasabay nito ang biglang pagsabog ni Ben at tumayo. Nagmamadali siyang pumunta sa gilid ng rooftop bago pa makapag man makapag-react ang sinuman. Aaminin ko ang pagkawala ko sa iyo, Jasper. Ngunit maaari kang mangarap kung sa tingin mo ay hahayaan kitang pahirapan ako. Bago pa maabot ng mga salita ang lahat, tumalon na si Ben mula sa rooftop. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 500 at 22. Ang pagtalon ni Ben sa gusali ay isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Maging si Julian ay nakatakbo lang sa gilid ng rehas kung saan nakita niyang bumagsak ang mga mata ni Ben. Ah, napaungol ng malakas at nakakadurog ng puso si Ian. Para siyang nabaliw, biglang napuno si Ian ng hindi maisip na lakas sa walang pag-asa na sitwasyon. Nagawa niyang ipagpag ang dalawang nakauniporme na nakahawak sa kanya. Nagmamadali siyang pumunta sa relang. Dumating na rin si Jasper. Parehong nakita ni na Jasper at Ian ang pagkahulog ng katawan ni Ben sa hangin at marahas na bumagsak sa lupa. Nagkaroon ng malakas na kalabog sa impak. Ang sariwang dugo ay nagspray kung saan saan. At ang katawan ni Ben ay tumalsik sa buong lupa na parang pakwan. Ang kanyang mga organo at dugo ay sumabog kung saan-saan hanggang sa limang talampakang radius. Walang normal na tao ang makatiis na makakita ng ganitong eksena. Habang pinagmamasdan si Ben na mamatay sa harap ng kanyang mga mata, napasandal si Ian sa rehas na nakabuka ang bibig at mapula ang kanyang kutis. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Ian ang lahat ng enerhiya sa kanyang katawan na nawala. Para siyang nasa edad na 30 taon. Patay na siya, patay na siya. Napatitig si Ian sa pumangit na katawan ni Ben sa ibaba at sa mga taong nagsisimula nang pumaligid dito. Napabalikwa si Ian sa kanyang kwitan. Hindi na umimik pa si Ian nang tuluyan na siyang hilahin sa huli. Parang namatay ang puso niya. Hindi na siya nilinggan ni Jasper. Matagal nang nakipag-usap si Jasper kay Henry tungkol dito at ayon sa mga batas ng Harbor City, walang alinlangan na si Ian ay kakasuhan ng habang buhay na sentensya. Siya ay nagpuslit ng masyadong mataas na halaga ng mga kalakal. Maswerte na ang Harbor City ay na ang death penalty nito, o ang 200 milyong halaga ng smuggled goods ay tiyak na magtatapos sa pagpapatupad sa pamamagitan ng pagbaril. Dinala ng mga opisyal si Ian. Dahil nasaksihan ang napakalaking problemang lumitaw sa loob ng kumpanya, napuno ng takot ang ibang mga empleyado umalis silang lahat upang maghanap ng mga bagong paraan upang maghanap buhay. Gayunpaman, hindi umalis si Vita. Sa halip, lumakad siya patungo kay Jasper at nagsalita bilang paghanga, na ayos na ang lahat, Mr. Lane. Gaya nga ng sinabi mo, hindi na kayang lumaban pa ni Ian. Salamat, kung hindi dahil sa iyo, tiyak na nahihirapan ang aming sangay sa dalawang bilyong summer dollar loan na iyon. Ngumiti si Jasper, wala lang. Kinukuha lang namin lahat ang kailangan namin dito. Tumawa ng malakas si Vita. Iniligtas mo ang buhay ko. Nawalan na sana ako ng trabaho at makukulong pa ako kung hindi ko maibabalik ang ganoong kalaking utang. Baliwalain mo ang lahat, mapagkakatiwalaan mo ako sa paglilipat ng mga ari-arian ni Ian sa iyo. Ipinapangako kung masisiyahan ka. Kinamayan ni Jasper si Vita at sumagot, iyon lang ang hiling ko, na magkaroon ng lahat ng aset ng pamilya Hall kung tungkol sa mga detalye ng lahat ng ito, wala akong pakialam. Pero, Mr. Lane, sabihin mo sa akin kung may problema sa valuation ng mga aset. Wala akong pakialam na magbayad ng kaunti pa kung nangangahulugan ito na mas madali ang aking kaibigan. Kontento na si Vite sa sinabi ni Jasper. Bagamat hindi pa siya nakikibahagi sa plano ni Jasper, ang pagsunod kay Jasper dito ay nagbigay daan kay Vita na maunawaan ng kaunti ang nangyari sa pagitan ni na Jasper at Ian. Sa mahabang panahon na nagtrabaho sa system, si Vita ay kailangang maging sensitibo at detalyadong tao para makaangat siya sa posisyon ng office manager na namamahala sa asset management. Inilantad ni Jasper ang isang malaking kaso ng smuggling na kinasasangkutan ng daan-daang milyon sa Harbor City at sinira ang buong pamilya ng Hull sa tagal ng isang pag-uusap. Ang kapangyarihang kasangkot sa insidenteng ito ay higit pa sa kung ano ang manggahas na isipin ni Vita. Gayunpaman, malayo si Jasper sa pagiging malamig at masungit kay Vita. Sa sobrang pagiging magalang ni Jasper, lalo pang nirerespeto ni Vita si Jasper. Bagamat hindi bihira para sa mga kabataan na maging ambisyoso, ang katotohanan na si Jasper ay nanatiling napakakumbaba at maunawain pagkatapos niyang makamit ang kanyang mga ambisyon ay nagsasabi kung gaano kawalang hanggan ang kinabukasan ni Jasper. Nagpa siya si Vita sa loob na pahalagahan niya si Jasper dahil ang isa ay isang mahalagang aset. Napangiti si Vita, naiintindihan, hindi ko hahayaang magdusa ka kahit anong mangyari. Sa taset na pagsangayon, pareho silang natuwa. Pagbalik sa hotel, nadat ni Jasper si Henry na nakaupo na nakakross legs. Masaya siyang nanonood ng telebisyon habang naghihintay sa kanya. Tapos na, agad namang naglakad si Henry nang makitang pumasok si Jasper sa kwarto. Tumango si Jasper, tapos na ang lahat, pinagsalikop ni Henry ang kanyang mga kamay at tumawa ng malakas. Magaling, ay pangako mo sa akin, hahayaan mo akong ibenta ang mga paninda sa dalawang kargamento. Gulat na sagot ni Jasper, sure, I already promised your dad this anyway. Ngunit ibibigay ba niya ang mga ito sa iyo, bagaman? Humarap si Henry at may pagmamalaki na sagot, oo naman. Ang pagbibigay nito sa aking ama ay nangangahulugan ng pagbibigay nito sa akin. Sinabi niya sa akin na maghanap ng isang tao upang alisin ang lahat ng mga kalakal at hatiin natin ang kita. Ngumiti si Jasper ang house ay may kabuoang 2.5 hanggang 2.8 bilyong halaga ng mga ari-arian sa mainland. Pagkatapos bayaran ang utang na pagmamayari ng house, 500 hanggang 800 milyon pa rin iyon. Well, at least wala akong nawala. Nagningning ang mga mata ni Henry. Magiging interesado ka ba sa kalakalan sa pag-import at pag-export? Sumulyap si Jasper kay Henry at Matamang nagtanong, ano ang iyong ideya? Ngumisi si Henry ako sa akin ang tatay ko sa Harbor City, kaya nagsimula akong maghanap ng mga tao. Pero seryoso, ngayon ko lang na-realize kung gaano kasarap mag-import at export trade sa mainland. Ilang daang milyon sa isang taon, ganoon lang. Sagot ni Jasper, no thanks, hindi ako interesado. Maaari mong gawin ito kung gusto mo, ngunit hindi ko kahi na maging masyadong malaki dito may nagsasabi sa akin na ang industriyang ito ay maaaring tumagal lamang sa dalawang taon na ito. Babagsak ang kita kapag natapos na ang pagkahumaling. Sa panahong iyon, bababa ang iyong kita habang kailangan mong dagdagan ang iyong kapital. Kumita ka ng ilang milyon na may kapital na ilang daang milyon. Hindi ito katumbas ng halaga. Sa alaala ng kanyang nakaraang buhay, alam na alam ni Jasper ang pagbabagong dadaanan ng kalakalan sa pag-import at pag-export habang umuunlad ang merkado ng bansa. Hindi banggitin na sa paglaki ng kompetisyon araw-araw, ang paggawa ng negosyo ay magiging mas mahirap sa paglipas ng panahon. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya kailanman nagpasya na makisawsaw sa isang industriya na may ganoong kaikling buhay. Gayunpaman, ayos lang kung gusto ni Henry na gawin ito. Pagkatapos ng lahat, mayroon pa ring tubo na kikitain, kahit hindi gaanong malaki. Hindi bang gitin na si Henry ay mayroong pamilyang batas na sumusuporta sa kanya at sapat na suporta mula sa lahat ng panig. Kung mayroon man, maaari siyang makipagtulungan sa pamilyang Boyle, isang tycoon sa industriya ng pagpapadala ng Harbor City na pangarap lamang ng mga ordinaryong negosyante sa industriya ng import at export na makasama. Si Henry naman ngayon ay nakahawak sa bawat salita ni Jasper nang makita ang ganoong reaksyon mula kay Jasper, napaisip si Henry. Oo naman, gagawin ko ang sinabi mo. Kukunin ko ang makukuha ko ngayon para kumita pa rin. Haharapin natin ang hinaharap pagdating ng panahon. Habang iniisip ni Jasper na natapos na ang kaso sa pamilya Hall, nakatanggap siya ng tawag sa telepono. Gusto siyang makilala ni Gail Hurlebutt. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 523, sa parehong tradisyonal na itsura ng manor sa Suzbil. Matapos matanggap si Ian dito bilang bisita ilang araw na ang nakalipas, nagpakita rin si Jasper. Noon pa man ay iniisip ni Jasper na malaki ang lo manor, ngunit namutla ito kumpara sa manor ni Gail. Mayroong limang pasukan at labasan bawat isa, at isang patio na sumasakop sa ektarya ng lupa malinaw na inilagay ni Gale ang maraming kayamanan sa tirahan na ito. Pagdating sa pasukan ng looban, nakita ni Jasper ang mga katulong na naghihintay na sa kanya doon. Matapos linawin ang pagkakakilanlan ni Jasper, dinala ng katulong si Jasper sa manor na may daan-daang taong kasaysayan. Pagkatapos ng pito hanggang walong minutong paglalakad at pagdaan sa dalawang artificial na burol, isang artificial na lawa, at dalawang pavilion ng lawa, Dumating si Jasper sa panloob na patio. Sa pagitan ng mga gusaling pinalamutian ng maganda ay may isa pang lake pavilion na nakita ni Jasper na nakaupo si Gale. Kahit na ang kanyang ulo ay puno ng puting buhok, siya ay isang malakas na tao. Nagbabasa si Gale ng umakbay si Jasper. Sumulyap sa pabalat na ni Jasper na ito ay isang sinaunang aklat na may sinulid, isang bihirang history of the North and South naglakad si Jasper papunta sa Lake Pavilion, at isinara ni Gail ang libro bago ngumiti kay Jasper. Nandito ka na. Sa kabila ng hindi alam kung kaibigan o kalaban si Gail, sapat pa rin ang paggalang ni Jasper sa espiritual na pinuno ng Haddock Chamber of Commerce. Tumanggo siya at sumagot, Oo, meron. Bumantong hininga si Gail at tumingin sa ibaba para basahin muli ang kanyang libro. Tinuro niya lang ang upuan sa tapat niya at nagsalita, umupo ka. Umupo si Jasper sa harap ni Gail bilang ushered, at may maliit na bilog na stone table sa pagitan ng dalawa. Ganoon, kalahating oras ang lumipas. Patuloy na nakatutok si Gail sa kanyang libro sa loob ng kalahating oras na iyon habang si Jasper ay nasasarapan sa kape na inihain ng mga katulong. Hindi niya alintana ang katutuhan ng kailangan niyang maghintay. Makalipas ang kalahating oras, sa wakas ay ibinaba ni Gail ang libro at napabuntong hininga. Tumatanda na ako ngayon. May mga pagkakataon na nakakalimutan ko ang mga bagay habang may iba akong ginagawa. Lalo na pagdating sa pagbabasa. Ang mga kawili-wiling plot ay kumukuha ng lahat ng aking pagtuon. Humihingi ako ng paumanhin kung pinaghintay kita, Jasper. Ngumiti si Jasper. Pinipilit mo pa ring magbasa araw-araw, Old Master Hurlbut. Isa kang huwaran sa mga kabataang tulad ko. Ikinararangal kong matuto mula sa iyo. Parang hindi ako pinaghintay. Ngumiti si Gail at ibinaba ang libro. Kabilang sa pinagsama sa mga history of the North and South na ito ay in Tale of Casey Charleses. Tunay na kaakit-akit ang tropa ng mga puting mga ngabayo. Ngayong iniisip ko ito, marami kang pagkakatulad kay Casey Charles, Jasper. Agad namang sumagot si Jasper, masyado kang mabait, Old Master Hurlbutt ang nakaputing damit na si General Casey Charles ay isang maalamat na general. Paano ko kaya may kukumpara sa kanya? Ngumiti si Gail. Sinasabi ng mga istoryador na si Casey Charles ay isang maingat na tao. Hindi maganda ang pananamit at hindi interesado sa mga instrumentong pangmusika, siya ay isang kakilakilabot na mamamana at mas masahol pa sa pagsakay sa kabayo. Gayunpaman, mahusay siya sa pagpapasigla sa mga sundalo at hinihimok silang gawin ang kanilang makakaya. Ikaw naman, humble at low profile. Hindi mo kailanman ipinagmamalaki ang iyong kakayahan at habang ikaw ay ambisyoso at bata pa, hindi mo ito pinanghawakan sa ulo ng sinuman. Sa mga tuntunin ng mga trick sa negosyo, naiintindihan mo kung ano ang gusto ng mga tao at ikaw ay mahusay sa skimang. Hindi mo ba sasabihin na marami kayong pagkakatulad? Tumingin si Jasper kay Gail at mahina hong sumagot, ikinagagalak ko na binigyan mo ako ng labis na pansin, Old Master Hurlbut. Sa ilalim ng puting nyebeng kilay ni Gail ay isang pares ng matalinong mga mata na ngayon ay puno ng hangarin habang nagsasalita, wala akong gaanong alam tungkol sa iyo noong una at pagkatapos ay hinanap ako ni Ian para humingi ng tulong sa akin. Naging interesado ako sa binatang ito na nagawang ma-corner ang estudyante ko, kaya may nagtanong sa akin. Mabuti sana kung nanatiling ignorante ako, pero sa dami ng naririnig ko tungkol sa iyo, lalo akong naiintriga. Isa kang kawili-wiling binata, pinahahalagahan ka rin ng mga batas, tama. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 524. Kalmadong sagot ni Jasper, napakabait ni Old Master Lo, matagal niya akong binabantayan. Tumango si Gail. Balik tayo sa topic. Dapat mong malaman na si Ian Hall ay aking estudyante at isang miyembro ng Hadock Chamber of Commerce. Bahagyang ngumiti si Jasper. Ito ang isang beses na narinig kong estudyante mo siya, pero alam kong may malapit na relasyon kayong dalawa. Alam ko ang tungkol sa kanyang pagkakakilanlan bilang isa sa mga taong negosyante mula sa Hadock sa simula rin. Gusto mo bang lumaban hanggang kamatayan? Nagsalubong ang kilay ni Gale habang nagtatanong. Tumingin si Jasper kay Gale. Ang nakitang walang ekspresyon, at tumayo. Lumampas siya sa hangganan ko. Hinawakan niya ang hindi niya dapat makuha. Kailangang mamatay ang pamilya Hal. Kung hindi ang Hal sa oras na ito, magkakaroon ng kaalaman ng ibang pamilya sa darating. Kalmadong sagot ni Gail, bata, pareho kayong gumawa ng mga pangalan para sa inyong sarili noong kabataan. Ngunit si Casey Charles ay napunta lamang sa kapangyarihan noong siya ay nasa katamtamang edad habang ikaw ay nasa kapangyarihan sa sandaling gumawa ka ng pangalan para sa iyong sarili. Masyadong maraming puot sa loob mo. Umiling si Jasper. Hindi ko sasabihin na ako ay isang pag-alit na tao, ngunit ito ay nakasalalay sa sitwasyon. Baka nagpaplano ka bang kumuha ng hustisya para sa iyong estudyante, si Old Master Hurlbut. Sa pagkakataong iyon, tiningnan ni Gail si Jasper ng masinsinan ngunit hindi agad nakasagot. Habang si Jasper ay tahimik na naghihintay at walang imak sa isasagot ni Gail. Medyo malamig ang hangin sa unang bahagi ng taglamig habang umiikot ito sa maliit na pavilion ng lawa. Ang tunog ng umaagos na tubig at ang mga isda na lumalangoy ay naanod mula sa dikalayuan, na bumasag sa katahimikan sa pagitan nila. Napakaganda ng tanawin sa kanilang paligid ngunit malayo sa nakakarelax ang kapaligiran sa pavilion. Para bang ang ugnayan sa pagitan ni na Jasper at Gail, o sa halip ay Jasper at ng buong Haddock Chamber of Commerce, ay dapat kumpirmahin sa maikling panahon na ito ng katahimikan. Hindi ako, pagkaraan ng mahabang panahon, kumiling si Gail. May bahid ng pagkabigo sa kanyang kalmadong mga ekspresyon nang nagpatuloy siya sa pagsasalita, hindi ko gusto ang masasama at malupit ang pamamaraan ni Ian. Karamihan sa paraan ng kanyang pagnenegosyo ay labag sa mga patakaran ng Chamber of Commerce ni Haddock. Gayunpaman, may ginawa ang kanyang ama para sa akin at may utang ako sa pamilya hal ng dalawang pabor. Sa unang pabor, nakiusap ang tatay ni Ian na kunin ko si Ian bilang estudyante ko. Nagawa ko na iyon. The second favor, Ian had begged me to help him. Nagawa ko na rin iyon kung ano man ang relasyon ko kay Ian ay natapos na. Gamaan ang kapaligiran sa sinabi ni Gail. Mabagal na buntong hininga ang pinakawalan ni Jasper. Upang maging ganap na tapat, kung maaari, hindi nais ni Jasper na gumawa ng isang kaaway ng makapangyarihang Hadap Chamber of Commerce sa ganoong punto ng oras. Pagkatapos ng lahat, ang mga negosyante mula sa Hadap ay nasa isang malawak na hanay ng negosyo at sila ay nasa buong mundo mga miyembro ng Chamber of Commerce na ito sa mga maimpluwensyang posisyon sa halos bawat industriya. Ito ay lubhang hindi kapakipakinabang para sa isang lamat na lumitaw sa pagitan ni Jasper at ang mga pinuno ng mga negosyante mula sa Haddock habang siya ay nagpapaunlad pa ng kanyang negosyo. Kung ganoon nga ang kaso, hindi na ako mag-aalala. Sa narinig ko, ikaw ang nagbigay kay Ian ng tatlong bilyong iyon, Old Master Hurlbut. Tanong ni Jasper. Bahagyang umiti si Gail at tumingin kay Jasper. Bakit? Gusto mo bang bayaran kita? Natigilan si Jasper. Bago pa siya makasagot, winawagayway ni Gail ang kamay niya, forget it. Ako ay matanda na, hindi ko kailangan ng ganoong pera. Hindi sa maaari kong dalhin ito sa akin sa kamatayan. Hindi ko ini-expect na babalik ang 3 billion na iyon pagkatapos ibigay kay Ian. Hayaang pirmahan ng pera ang pagwawakas sa insidenteng ito. Tumanggaw si Jasper. Ikaw ay isang mapagbigay na tao, Old Master Hurlbut. Tumawa si Gail at makahulugang nagsalita, gayon paman, naalis mo na ang isang bilang ng Haddock Chamber of Commerce sa Waterhoof City Branch. Hindi mabilang na mga tao ang nakatutok sa pangyayari at sila ay tumutoon sa kung ano ang mangyayari sa iyo mula noong ikaw ay pumasok sa aking pintuan. Kaya't ay mo sa akin ang isang bagay, kung ito ay upang patahimikin ang kamara ng komersyo, o hayaan ang isang matandang tulad ko na panatilihin ang aking dignidad. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 525. Pakisabi, sagot ni Jasper, na mukhang hindi mayabang o mababa. Sa totoo lang, tinawagan ni Jasper si Old Master Lo nang pumunta siya sa Suzville para makipagkita kay Gail. May tinanong din siya kay Old Master Lo, at sa halip na pagbabawalan si Jasper na pumunta, may sinabi si Old Master Lo na nakakaintriga. Wala akong nakikitang problema kung makipagkita ka kay Gail Hurlbut, Jasper. Bagamat maikli ang ugali ng matandang iyon, nakikita niyang mas mahalaga ang kanyang dignidad kaysa sa ano pamang bagay. Walang paraan na itatabi niya iyon at gawin ang anumang bagay sa iyo. Hindi sa na talagang nasaktan mo ang mga negosyante mula sa hadak sa pagkakataong ito. Kung makakakuha ka ng positibong reaksyon mula kay Gail, ligtas ka man lang mula sa mga bukas na pag-atake mula sa HADAP Chamber of Commerce. Ngunit maging lubhang maingat sa pakikitungo kay Gail, Jasper. Ang taong ito ay napakatuso, at higit pa sa kanyang mukha ang pagiging walang malasakit at nagretiro. Habang umaalingaungaw pa rin sa tenga niya ang mga salitang iyon, inisip ni Jasper ang lahat ng nangyari simula nang makilala niya si Gail talagang naramdaman ni Jasper na higit pa ang nasa isip ni Gail para sa kanya, ngunit walang kumpirmasyon kung ito ay mabuti o masamang plano. Bahagyang nagsalubong ang mapuputing kilay ni Gail, at ngumiti kay Jasper. Huwag kang mag-alala, binata. Hindi ako ang uri na magdadala sa katotohanan na ako ay nakatatanda sa iyong ulo. Kung mayroon man, magmumungkahi ako ng win-win bargain. Sigurado ako na alam mo na ang Waterhoof City ang sentro ng pananalapi ng ating bansa kahit na hindi ko sinasabi sa iyo. Magkakaroon lamang ng higit pang paggamit para sa Waterhoof City sa darating at magsisimula pa lamang ang mga patakaran. Mas pabor sa lungsod. Ito ay isang treasurable plot ng lupa. Nauna ng pinlano ng aming Chamber of Commerce ang pagpapabilis ng pagunlad sa Waterhoof City, Ngunit hindi namin inasahan na ang isang kabataang tulad mo ay lilito sa kalagitnaan at halos madaig ang puwersa ng aming sangay ng Waterhoof City sa isang pagkakataon. Dahil sa itong pagkawala na naidulot mo, tama lang na ayusin mo ang isyo. Napuno ng intensyon ang mga mata ni Gail nang magsalita ito. Tiningnan niya si Jasper ng makahulugan. Napagpasahan kung gawin mo ang tungkulin bilang Vice President ng sangay ng Waterhoof City kakailanganin kang mamuno sa Hadap Chamber of Commerce habang ito ay sama-sama sa Waterhoof City. Natigilan si Jasper. Inihanda na niya ang sarili para kay Gail na nagsasaad ng malaking halaga na babayaran o may masasamang plano para sa kanya. Ang huling naisip ni Jasper ay ang pagtanggap sa kanya ng matandang ito sa Hadap Chamber of Commerce habang binibigyan din siya ng posisyon bilang Vice President ng Waterhoof City Branch. Dahil ang posisyong ito ay wala sa kanyang saklaw, si Jasper ay sumimangot at umiling. Pasensya na po, hindi pa ako miyembro ng Hadap Chamber of Commerce sa simula, at wala rin akong planong pumasok sa anumang Chamber of Commerce sa ngayon. Lalo na hindi bilang bise-presidente ng isang lungsod na kasing halaga ng Waterhoof City, sa palagay ko ay hindi magandang ideya iyon. Hindi nagulat sa reaksyon ni Jasper, tumawa si Gail at sumagot, Tinatawag namin itong Chamber of Commerce, ngunit ito ay mas maluwag sa komunidad kaysa sa iba pa. Walang limitasyon pagdating sa mga miyembro. Siyempre, maaari akong magbigay sa iyo ng isang formal na pangako kung kailangan mo. Hindi ka pipilitin ng kamara na gawin ang anumang bagay na ayaw mong gawin. Gayunpaman, gaano man kaluwag ang komunidad na ito, ito ay isang organisasyon pa rin na may mga siglo ng kasaysayan. Hindi ko nais na makita ang hadap Chamber of Commerce na magwawakas sa aking mga kamay. Mahalaga ang Waterhoof City, ngunit napakakaunting tao sa loob ng silid na angkop para sa ganoong trabaho. Gayunpaman, ikaw ang pinakaangkop para sa tungkulin. Seryosong nilinggan ni Gail si Jasper habang nagpatuloy, 3 years. I just need you to take the role for 3 years. Pagkatapos ay maaari kang umalis kung gusto mo. Kumunat ang noon ni Jasper. Paano kung magiging vice president ako sa pangalan lang, Old Master Hurlbot? Paano kung gugugol ko ang tatlong taong iyon sa Katamarin at wala man lang kontribusyon? Ngumiti si Gail. Tulad ng sinabi ko, hindi ka pipilitin ng kamara na gumawa ng anuman. Kung ayaw mong gumawa ng anuman para sa tatlong taon na iyon, ayos lang din iyon. Kung gaano kagande si Gail, mas naramdaman ni Jasper ang pag-iingat ni Jasper. Ngunit gaano man niya ito pinag-isipan, hindi mahanap ni Jasper ang anumang halatang isyo sa pano Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 526. at dalawamput-anim. Matapos ang maikling sandali ng pag-iisip, nagpa siya si Jasper na hindi siya magsisimula ng lamat kay Gail, na hindi pa rin sigurado ang paninindigan. Bahagyang magiging mabait siya sa matanda maliban kung talagang kinakailangan. Old Master Hurlbot gusto kong humingi ng oras para pag-isipan ito, hiling ni Jasper. Ngumiti si Gail at sumagot, oo naman. Dapat kong hilingin na huwag kang magtagal sa pag-iisip, ngunit hihintayin ko ang iyong sagot. Tatlong araw, kung gayon, pangako ni Jasper, bibigyan kita ng malinaw na tugon sa loob ng tatlong araw. Tumanggaw si Gail na para bang sigurado siyang papayag si Jasper. Ngayong tapos na silang magayos, tumayo na si Jasper. Matagal na kitang iniistorbo, Old Master Hurlbut. Aalis na ako ngayon. Dahan na ang lumapit si Gail para sinenyasan si Jasper na huminto at iniabot ang History of the North and South sa kanya. Iniregalo ko sa iyo ang librong ito. Magbasa ka kung may libreng oras ka. Ang kasaysayan ng Hilaga at Timog ay isang mahalagang panahon para sa ating bansa. Makabubuti kung mas maintindihan mo. Kinuha ni Jasper ang hindi mabibili ng salapi at matagal nang naprint na History of the North and South, at sumagot, Salamat sa iyong regalo, Old Master Hurlbot. Sisiguraduhin kong ay treasure ko ito. Ngumiti si Gail at kumaway sa kanya. Malaya kang umalis kung ganoon. Hindi nakita hahawakan dito. Nagpaalam si Jasper kay Gail at tumalikod na para umalis. Kalmado si Gail habang pinagmamasdan ang pigire ni Jasper na naglalaho sa koridor. Hindi matukoy kung siya ay galit o masaya. Biglang sumulpat sa kanyang tabi ang isang matandang alipin. Guru, marami sa iyong mga estudyante ang labis na hindi nasisiyahan sa kanyang malupit na pamamaraan sa pagkakataong ito. Ngunit sa halip na turuan siya ng leksyon, binigyan mo siya ng pwesto sa pangalawang pangulo ng sangay. Natatakot ako na marami sa kanila ang magkagulo, mahinang sagot ng matandang utusan. Dahan daw ang sagot ni Gail ang pinakamaraming nagrereklamo ay ang mga nakakita ng madaling pakinabang at nagpasya na suportahan si Ian, ngunit ang pinakawalan. Tama. Ngumiti ang matandang katulong. Mga negosyante, kilala sila na naghahanap ng mabilisang benepisyo. Walang masama kung ang mga negosyante ay naghahanap ng mabilis na benepisyo, ngunit dapat maging aware kung sino rin ang kanilang kalaban kung wala kang kaunting pagunawa sa mga panganib, kung gayon walang dapat sisihin kundi ang iyong sarili. Kalmadong sagot ni Gail, huwag pansinin ang mga humahagulgol at umaangal sa reklamo. Masyado na akong matanda para makinig sa mga daing nila. Tumango ang matandang alipin at nagtatakang nagtanong, ano ang nasa isip mo, guro? Ayon sa aming impormasyon, si Jasper ay hindi isang santo. Ngumiti si Gail. It is precisely because hindi siya santo. Paano mahahanap ng isang inosenteng tupa ang kanilang katayuan sa Waterhoof City? Kailangan ko ng ambisyoso at walang awan na mandaragit para sa trabaho. May nagsasabi sa akin na sorpresa tayong lahat ng binatang ito. Saglit na nag-isip ang matandang alipin bago siya tahimik na nagtanong, paano ang mga opinyon ng silid? Press them down, sagot ni Gail, may gamit pa ako para sa binatang ito kung wala ang aking pahintulot, walang sino man ang pinapayagang kumilos ng padalos-dalos. Napabuntong hininga si Gale. Ang silid ay hindi magiging kulang sa mga elit ngayon kung sila ay mas masipag. At ang isang matandang tulad ko ay hindi na kailangang mag-alala. Kung ayaw nilang ipaglaban ang sarili nila, dapat makontento na lang sila sa kung anong meron sila sa halip na maghangad ng pwesto na hindi nila kayang punan ang Vice President ng Waterhoof City Branch ay talagang isang magandang posisyon, ngunit kung ang nakaupo doon ay kulang, kung gayon sila ay pumipirma lamang ng death wish para sa kanilang sarili. Ang sitwasyon ni Ian ay patunay niyan. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 527. Sa sandaling bumalik siya mula sa Suzville, agad na tinawagan ni Jasper si Old Master Law at sinabi sa kanya ang buong pag-uusap nila ni Gail sa tingin ko gusto ko ni Gail na maging sandata niya, Old Master Lo, sabi ni Jasper habang nakaupo sa kotse, hinihimas ang kanyang mga templo. Umalangaw-ngaw sa mga speaker ang maliwanag na tawa ni Old Master Lo. Huwag mo na masyadong isipin. May dulati sa lahat, bagamat mukhang may balak siyang gamitin, maaari rin itong maging pagkakataon para sa iyo. Bahagyang kumunat ang nuo ni Jasper. Anong ibig mong sabihin, Old Master Lo? Tumawa si Old Master Long ngunit hindi na nagpapaliwanag pa. Sa halip, malalim siyang nagsalita, ang mga taong kasing edad natin ay hindi gumagawa ng mga desisyon na nasa isip natin ang sarili nating mga pakinabang. Gumagawa tayo ng mga desisyon para sa mga tao pagkatapos natin. Ako, halimbawa, ay gumagawa ng mga desisyon na nasa isip ang pamilya ng batas. Wala ng pamilya si Gail, mag-isa lang siya kaya ang pinakamahalagang bagay sa kanya ngayon ay kung kanino ipapasa ang Hadap Chamber of Commerce. Kaya ginagawa niya ang lahat para maibigay ang natitirang daan para sa kwarto. Maaaring ginagamit kanya sa proseso, ngunit maaari rin niyang gamitin ang sinuman. Ang kanyang pangunahing layunin ay pangunahan ang silid upang umunlad sa direksyon na gusto niya. Wala siyang pakialam kung sino ang nakaupo sa ibabaw nito. Ang mga negosyante mula sa Haddock ay isang organisasyon ng negosyo. Kung magagamit sila ng pamilya Hall at ni Gail ayon sa gusto nila, bakit hindi mo magagamit? Hindi sumagot si Jasper dahil malalim ang iniisip. Alam ni Old Master Law na kailangan ni Jasper ng ilang oras para matuno at pag-isipan ito ng mabuti, kaya malumanay siyang nagsalita, nasa iyo kung isipin mo ito bilang isang malaking bagay o hindi. Depende ito sa kung paano mo gustong makita. Maglaan ng oras para pag-isipan ito ng mabuti at magplano ng mabuti. Go for it kung sa tingin mo ay worth it, at tanggihan siya kung sa tingin mo ay hindi. Imbes na gamitin kanya, isipin mo ito bilang isang transportasyon. Kung magkano ang mapapala mo dito, bahala na. Pagkatapos ay ibinaba ni Old Master Lo ang telepono. Kalmadong pinagmamasdan ni Jasper ang highway na dumadaan sa bintana. Ang alaala ng kanyang nakaraang buhay ay nagbigay kay Jasper ng malaking kalamangan, at alam niyang ang kasalukuyang tagumpay na mayroon siya ay dahil siya ay muling nagkatawang tao. Walang mas tiyak sa panahon kaysa sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang memoria ay hindi naging makapangyarihan sa lahat. Ang hadap Chamber of Commerce, halimbawa, walang anuman iyon sa kanyang alaala. Ang alam lang niya ay mayroong Chamber of Commerce sa kanyang nakaraan at kasalukuyang buhay. May mga katulad na silid ngunit mula sa ibang lugar at may iba pang pangalan. Nasa kanya na ang paghukay ng higit pang intel sa kanyang sarili. Pagbalik mula sa Sousville, dumating si Jasper sa Waterhoof City. Dumating na rin si na Dawson at Wendy. Hindi sila dumating para sa anumang espesyal na dahilan, ngunit dahil binili ni Jasper ang kapirasong lupang iyon. Kung plano niyang ay develop ito, tiyak na JW Real Estate ang gagawin. Dahil dito, nagpa siya si Jasper na tanungin si Dawson at Wendy para sa kanilang mga opinyon. Habang naglalakad ang tatlo papunta sa kanyang kapirasong lupa sa tabi ng Harpoon River, tanong ni Jasper, Uncle Schuler, huminahon na ba ang sitwasyon sa mga supermarket? Napangiti si Dawson. Hindi kailanman naging malaking bagay sa simula. Ang mga taong iyon ay hindi maaaring gumawa ng maraming pinsala. May maliit na kawalan, ngunit hindi ito malaking bagay. Tumanggol si Jasper. Kung ihahambing sa mga supermarket, ang kanilang mga pag-atake ay naglantad ng ilang mga problema sa aking kumpanya ng pamumuhunan. Kailangan kong maglagay ng kaunting pagsisikap doon pagkatapos nito at reforma ito. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 528. Inaasahan na ang lahat ng uri ng mga problema ay lilito sa panahon ng pagsisimula ng isang kumpanya. Buti na lang at nalantad agad sila. Mas magiging mahirap na itama ang mga pagkakamali kapag naging masasamang gawi ang mga ito sa loob ng kumpanya at lumago sa isang tiyak na sukat, mataimtim na sagot ni Dawson. Tumango si Jasper bilang pagsangayon. Iyon ang ideya. Malapit na tayo. Ang kapirasong lupa na binili ni Jasper ay nasa loob ng ilang daang metrong radi ng Pearl Tower. Ito ay dalawang kalye ang layo mula sa Harpoon River at maaaring ituring sa isang gintong teritoryo. Nang dumating ang tatlo, ang dating commercial office ng GS Limited Company ay sarado na at seliado na ang pasukan. Ang kaninang abalang opisina ngayon ay bumagsak sa malalim na katahimikan. Plano kong alisin ang lahat sa lupain sa susunod na taon at magtayo ng skyscraper sa lugar nito. Masiglang nagsalita si Jasper nang lumitaw sa kanyang isipan ang panlabas ng Waterhoof City Financial Tower mula sa kanyang nakaraang buhay. Ang skyscraper ang magiging pinakabagong landmark ng Waterhoof City, at tatayo ito sa tabi mismo ng Pearl Tower. Kung ang proyekto ng South Face River ay sinasabing gagawa ng pangalan para sa JW Real Estate sa loob ng bansa, ang gusaling ito ay gagawing JW Real Estate, ang isa sa mga pinakamahusay na moderno at high-end na kumpanya ng real estate sa bansa na nagsasama ng pamamahala ng ari-arian. Malaki ang magagastos, 'di ba? Si Wendy ang namamahala sa pananalapi, kaya normal lang na siya ay dumarating sa mga bagay na may kinalaman sa pera. Nalungkot na ang dakilang Miss Schuller nang malaman niyang gumastos si Jasper ng 300 milyon para lang makabili ng kapirasong lupa na maaaring ma-appreciate o ma-amortize. Nagsimula na naman siyang mag-alala sa gastos ng marinig niya ang mamahaling ideya ni Jasper. Ang proyekto ay hindi pa pinaplano o nababudget, ngunit masasabi kong ang kabuoang puhunan ay aabot sa hindi bababa sa 6 na bilyon, sabi ni Jasper. Ang Waterhoof City Financial Tower ay hindi bababa sa 8.7 bilyon para sa buong pagtatayo nito sa kanyang nakaraang buhay. Kung si Jasper ang gagawa nito, gagawa lang siya ng isa na mas maganda pa. I don't mind spending money, since maraming bagay na hindi mabibili ng pera. Ang real estate market ng bansa ay ganap na magsisimula sa loob ng ilang taon at kahit na ang mayayaman ay hindi makakabili ng ganoong mataas na gusali sa Waterhoof City sa panahon na iyon. Sa kabila ng paghahanda para sa isang astronomical na halaga, parehong nagulat si Dawson at ang kanyang anak na babae nang marinig nila ang napakalaking halaga na nagmumula kay Jasper. Anim na bilyon. Tila naisip ni Dawson ang isang dumadagandong na skyscraper na nakaupo sa plane plot ng lupa sa harap niya. Tinanong niya, mayroon ka bang ganoon kalaking pera? Hindi magiging matalino para sa iyo na ibuhos ang lahat ng iyong likidong pondo para lamang magtayo ng isang mataas na gusali, kayat ni Dawson. Ang proyekto ng South Face River ay sumasaklaw sa isang mas malaking lupain at hindi lamang ito ng halos 2 bilyon. Malaking panganib na mag-invest ng triple ng proyekto ng South Face River para lang sa isang gusali. Ngumiti si Jasper, I get what you mean, kaya nga plano kong simulan itong project next year. Hindi ko rin pinaplanong ay invest ang lahat ng sabay-sabay. Magiging mas madali sa aking balikat kung hatiin ko ang mga pamumuhunan sa mga installment, at ang oras sa pagitan ay magiging sapat na para kumita ako ng aking ipinuhunan pabalik. Kumpiyansa na kong inang ang mga mata ni Jasper. Isang mapa ni na pag-atake ng terorista ang nakatakda sa susunod na taon. Ito ay isang pag-atake sa Estados Unidos, ang pinakamalakas na bansa sa mundo. Ito ay haantong sa digmaan sa gitnang silangan. Hindi inaalala ni Jasper ang kanyang sarili sa pag-atake ng terorista o digmaan sa ibang bansa, ngunit sa likod ng insidente ay dumating ang pagtaas ng presyo ng ginto at internasyonal na langis. Kaya naman, maraming naaani. Nangangailangan ngayon si Jasper ng pera upang mapaunlad ang kapirasong lupa na ito sa Waterhoof City, kaya walang paraan na itapon niya ang pagkakataong kumita ng malaking pera. Nang makita kung gaano tiwala si Jasper, hindi na nagkomento pa si Dawson at ngumiti na lang. Sige, mag-iwan ng ilang antas para sa Schuller Group kapag tapos ka nang buuin ang skyscraper na ito, gusto mo. Ang punong tanggapan ng Schuller Group ay hindi lilipat, ngunit mas maganda na magkaroon din ng ganoong opisina. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 520 Sam. May isang taon pa bago ang pagunlad ng lupain sa Waterhoof City. Dahil dito, si Jasper at ang dalawa pa ay hindi tumira sa Waterhoof City nang napakatagal. Susundan ni Vita ang mga ari-arian ng pamilya Hall, kaya kailangan na lang ni Jasper na hintayin na pumasok ang pera. Dahil dito, bumalik silang tatlo sa Southeast Province pagkatapos ng tanghal iyan. Bagamat wala ng anumang krisis sa mga supermarket, kailangan pa rin naroon si Dawson upang harapin ang maraming isyo na lumitaw dahil dito. Dahil dito, Diretso siyang bumalik sa kabisera ng probinsya. Samantala, si Jasper ay ipinatawag pabalik sa Tepha City ng kanyang ina na si Sally. Bumalik sa villa sa Tepha City, natagpuan ni Jasper ang kanyang ina na si Sally at ang kanyang ama na si Charlie na naghihintay sa kanya sa sala. "May nangyari ba? Parang nagmamadali ka sa phone," tanong ni Jasper. Nilingalisan ni Sally si Charlie at nakita niya ang asawang nakatitig sa kanya. Pagkatapos ay nagsalita si Sally na hindi nasisiyahan, ikaw ang may gustong gawin ito. Pero imbes na tawagan mo ang anak mo at ikaw na mismo ang magsabi sa kanya, ako ang gagawa nito. Umupo si Jasper sa sofa at uminom ng ilang malalaking lagok ng tubig bago siyang umiti. Sabihin mo lang kung ano ang nangyayari, nay, tatay. Bakit ka nag-aalanggan sa harap ko? Sagot naman ni Sally, wala lang talaga. Naaalala mo ba yung tiyuhin mo? Papa ng pinsan mong si Daryl. Napaisip naman si Jasper, wala siyang gaanong kamag-anak, at tila may ganoong tao. Maging ang kanyang nakaraan o kasalukuyang buhay, walang gaanong pagbabago sa kanyang mga kamag-anak. Hindi na kailangang sabihin, nabuhay siya ng kakilakilabot sa kanyang nakaraang buhay. Hindi pinapansin kung paano siya minamaliit ng mga tao, tiyak na siya ang pangunahing material para pag-usapan at pagtawanan ng mga tao pagkatapos kumain. Ang bawat tao'y mahalagang namuhay lamang ng kanilang payak, nakakainip na buhay ng walang anumang malalaking tagumpay o kabiguan. Ako, bakit? Tanong ni Jasper. Paliwanag ni Sally, darating ang tito at pinsan mo mamayang hapon. May gusto daw silang pag-usapan. Pero may nagsasabi sa akin na nandito sila para sa iyo, kaya tumawag ako para tingnan kung malaya kang bumaba. Kumunat ang nuo ni Jasper. Walang nagmamalasakit noong ikaw ay sira, ngunit ang lahat ay tila biglang naging magkaibigan kapag ikaw ay mayaman. Siya ang epitome ng isang walang kabuluhan sa kanyang nakaraang buhay, at walang paraan kung sino man sa kanyang mga kamag-anak ang magpapasaya sa kanya. Ngunit ngayon na dinala niya ang kanyang mga magulang sa Sevilla, ang lahat ng kanyang mga kamag-anak ay tila nabighani sa naturang balita. Matagal nang inihanda ni Jasper ang sarili sa pakikitungo sa mga kamag-anak na darating at mangliligaw sa kanya ngayong mayaman na siya. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging handa, hindi maiwasan ni Jasper na hindi komportable sa ideya nito. Nandito na rin ako, kaya ba kayayain na lang natin sila para mag-dinner? Tingnan natin kung paano ito napupunta mula doon. Pero gusto kong linawi na mayaman man ako o hindi, o gaano man kay tagumpay ang negosyo ko, walang kinalaman ang pagiging kamag-anak ko. Kung talagang may problema sila at nandito sila para manghiram ng pera, wala akong problema sa pagtulong. Pero kung nandito sila para lintihin ako dahil mayaman na ako, pasensya na, pero hindi. Kumunat ang nuo ni Charlie at sa wakas ay nagsalita pagkatapos na tumahimik sa buong oras na ito, hindi rin ako papayag kung ganoon. Pero kamag-anak sila, at dahil nakarating na sila dito, magalang na imbitahan sila. Naiinis na komento ni Sally, tingnan mo kayong dalawa, magama. Wala pa nga silang sinasabi at defensive na kayong dalawa. Anong klase kayong mga kamag-anak? Kailangan ninyong dalawa na magkaroon ng mas magandang ugali pagdating nila rito. O gusto mo bang magsalita ang lahat sa likod natin na nagsasabing minamaliit natin ang mga mahihirap na kamag-anak ngayong kumikita na tayo? Wika ni Sally habang tumayo para tawagan. Malamang na maagang dumating ang ibang pamilya sa Tefa City dahil kalahating oras lang bago sila nakarating sa villa. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata limandaan at tatlo ang dumating na pamilya, kasama si Daryl na bahagyang naalala ni Jasper. Pagdating nila, agad na lumapit si Sally para salubungin sila halata na ang tatlo sa kanila ay nakaramdam ng kaba at pag-iingat nang tumayo sila sa napakagandang vilya, dahil hindi man lang sila ng ahas na magsalita ng masyadong malakas. Paminsan-minsan ay sumulyap silang tatlo kay Jasper, may gustong sabihin para lang lunukan ang kanilang mga salita. Buntong hininga, nabalitaan ko na si Jasper ay naging isang mahusay na tao at kumikita ng napakaraming pera kaya ipinagmamalaki niya ang ating mga ninuno, ngunit ito ay higit na higit sa inaasahan natin hindi naman siguro mura ang villa na ito, ba? Diba? Naiingit na wika ng mama ni Daryl na si Tita Honey. Umupo si Sally sa gilid, puno ng pagmamalaki ang ekspresyon niya. Dahil pinupuri si Jasper, mas naging masaya siya kaysa pinuri siya ng mga tao. Buntong hininga, malamang na naghirap si Jasper para kumita ng pera na nakuha niya ngayon. Ano naman ang silbi ng sobrang dami ng pera? Paano mo magagastos ang lahat ng ito kung nakagawa ka ng ganoong kay Aman? Umupo sa tabi ni Jasper, maingat na inilabas ni Daryl ang isang kahon ng sigarilyo mula sa bulsa ng kanyang pantalon. Isa itong hindi pa nabubuksang kahon ng mga premium na grade CW na matigas na sigarilyo. Ito ay maliwanag na sila ay lumabas sa kanilang paraan upang bilhin ito. Isang sigarilyo, Jasper, magalang na binigay ni Daryl ang sigarilyo kay Jasper at nahihiyang nagsalita. Habang naninigarilyo si Jasper, hindi niya ito ginagawa araw-araw. Nang makitang magalang at maingat si Daryl, kinuha ni Jasper ang sigarilyo at ngumiti. Anong gagawin mo ngayon Daryl? Mabilis na sumagot si Daryl, nagsagawa ako ng dalawang taon ng pansamantalang trabaho sa pamahalaan ng county pagkatapos kong magtapos ng kolehiyo, Ngunit nagbitiw ako sa ikalawang kalahati ng taon. Tumango si Jasper. Magsasalita na sana siya nang pigilan siya ni Honey. Hindi lang marunong magdahan-dahan si Daryl, Jasper. Nasa isip niya ang pagnenegosyo. Sabi niya kanina pa niya matamata -mata ang isang tindahan sa county at ngayon gusto niyang magbukas ng hotpot restaurant. Hindi lahat ay makakapagbukas ng hotpot restaurant, okay. Pero sadyang matigas ang ulo niya para makinig. At nagbitiw pa siya ng hindi sinasabi sa amin. Ngayon sinasabi niyang gusto niyang magbukas ng hotpot restaurant kung hindi ay wala na siyang gagawin. Mukhang determinado si Daryl. Hindi nyo lang naiintindihan. Hindi ko lang gustong magbukas ng anumang uri ng hotpot restaurant, ito ay isang espesyal na uri. Naintriga si Jasper at nagtanong, Oh, anong klaseng hotpot restaurant ang nasa isip mo? Nagningning ang mga mata ni Daryl sa tanong ni Jasper. Inilabas niya ang isang deck ng mga larawang inihanda niya mula sa kanyang bulsa. Ibinigay ang mga ito kay Jasper, nagsalita siya, "Ito ang nakita ko sa malalaking lungsod noong ako ay nasa kolehiyo. Tignan mo sila, ibang-iba sila, 'di ba?" Tiningnan ni Jasper ang mga larawan at agad na nagkaroon ng ideya. Bagamat ang mga hotpot restaurant sa mga larawan ay hindi sistematiko o standardized gaya ng mga ito noong nakaraan niyang buhay nakikita na ang takbo nito sa pagiging numero unong hotpot brand sa bansa. Ito ay Hello Hotpot. Ito ay isang tatak na tunay na nagpakilala sa industriya ng F&B sa konsepto ng serbisyo muna. Gusto mong buksan itong hotpot restaurant? Kung hindi ako nagkakamali, I don't think they accept franchising, naiintrigang tanong ni Jasper. Hindi pinapansin ang lahat ng iba pa, ang katotohanan na interesado si Daryl sa Hello Hotpot ngayon ay nagpatunay na ang kanyang interes sa negosyo. Nagulat si Daryl. Alam mo rin ang tungkol sa kanila. Nagbukas sila ng apat na outlet sa Elden City. Nakarating ka na ba dyan? Hindi sa aking sarili, ngunit narinig ko ito mula sa isang kaibigan. Ngumiti si Jasper. Sabihin mo sa akin kung paano mo planong buksan ito. Kakopyahin mo ba ang kanilang sukat? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 531. Plano kong hikayatin ang boss ng Hello Company na magbukas ng hotpot restaurant sa ating Faith County. Nagniningning ang mga mata ni Daryl habang nagsasalita. Pumayag na siya at nangako na mag-sponsor ng kalahati ng pera. Ngunit sa pagsunod sa kanyang mga kahilingan, napakamahal na mag-invest sa isang Hello Hotpot Restaurant at wala akong ganoong uri ng pera. Naginit ang mga mata ni Daryl kay Jasper habang tame time na nagtanong, Jasper, pumunta ako dito ngayon para humingi ng tulong sa iyo. Tiyak na hindi na nag-uusap ang mga matatanda kanina, dahil lahat sila ay nakikinig sa usapan ni na Jasper at Daryl. Pagkatapos magsalita ni Daryl, parehong nakikiusap si Honey at ang kanyang asawa kay Jasper. Tinapik ni Jasper ang kanyang mga daliri sa mga larawan ngunit hindi nagsalita. Sa totoo lang, maaaring nagpa siya si Daryl na magbukas ng isang normal na hotpot restaurant o anumang iba pang normal na negosyo. Kung saan, bibigyan siya ni Jasper ng halagang hindi niya inaasahan na mababayaran at iyon nga. Gayunpaman, interesado si Daryl sa Hello Hotpot at binalak pa nitong magbukas ng tindahan dito sa Southeast Province. Ngayon iyon ay kawili-wili. Paano ito? Bibigyan kita ng dalawang pagpipilian na mapagpipilian. Maya-maya, nagsalita si Jasper. Option 1, hanggat ang perang kailangan mo ay wala pang $200,000, papahiramin kita kahit magkano ang kailangan mo. Kailangan mong bayaran ako balang araw ngunit hindi kita sisingilan para sa interes. O option 2, I'll invest the money and you talk to the boss of Hello Company and tell him to directly do his business here in the Southeast Province. Scale-wise, ang kailangan ko lang ay mayroong kahit isa sa bawat prefecture level na lungsod. Haharapin ko ang lahat ng mga gastos sa pamumuhunan, at maibibigay ko sa iyo ang 10% ng mga pagbabahagi. Saglit na nag-isip si Daryl pagkatapos ilista ni Jasper ang kanyang mga pagpipilian. Kukunin ko ang opsyon dalawa. Tumangala si Daryl kay Jasper na may determinasyon. Humalaklak si Jasper, lalong nadagdagan ang kasiyahan niya kay Daryl. Ang mga taong mas nababahala sa mga agarang benepisyo ay malamang na pumili ng unang opsyon. Pagkatapos ng lahat, iyon ay isang solidong 200,000 cash sa kamay. Gayunpaman, habang ang pangalawang opsyon ay dumating lamang sa 10% ng lahat ng mga pagbabahagi, ang anumang mas malalim na pag-iisip ay magkakaroon ng pagunawa sa tao kung gaano kahusay ang pagpipiliang ito. Isang restaurant sa bawat lungsod sa antas ng prefecture sa Lalawigan. Sa napakalaking sukat, ang sampung porsyento ay mas mahalaga kaysa sa 200,000. libo. Hindi banggitin na kapag natapos na ang proyektong ito, ang Hello Hotpot ay magiging isang malaking hanay ng mga tatak ng catering sa lalawigan. Ito ay mas sapustikado kaysa sa pagbubukas ng isang maliit na restaurant sa Faith County. Isang napakatalinong pagpili, tumanggaw si Jasper, maglaan ka muna ng oras para makipag-usap sa boss ng Hello Hotpot. Ang tanging bagay na ibinibigay ko ay ang pagpopondo, at kailangan mong gawin ang natitira sa iyong sarili. Maghanda ng isang buong panukala at ipadala ito sa unang bahagi ng susunod na taon. Hanggat aprobahan ko ito, makukuha mo kaagad ang mga pondo. Namula si Daryl sa tuwa at tumango. Okay, salamat, Jasper, gagawin ko ang aking makakaya. Tinapik ni Jasper ang balikat ni Daryl at nagsalita, wala kang ginagawa para sa akin. Ginagawa mo ito para sa iyong sarili. Noon lang, nahihirapang nagtanong si Honey, magkano ang magbukas ng napakaraming restaurant, Jasper. Pinag-isipan ito ni Jasper at sumagot, "Kabilang ang Norrtias City, ang provincial capital, ang pitong prefecture level na lungsod sa Southeast Province, at personally, sa tingin ko, dapat mayroong kahit dalawang restaurant sa provincial capital, kaya ito ay kabuuan ng walong restaurant." tapos kasama ang construction fee at fixture expenses, I'd say not less than 1 million per restaurant. Salamat sa kabutihan na ito ay ang taong 2,000 kung saan ang gastos para sa parehong renta at lakas tao ay mura pa. Kung bago siya muling nagkatawang tao, kakailanganin niya ng hindi bababa sa 5 million bawat outlet ng Hello Hot Pot. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 532. Napakalaking halaga ang ikinagulat ni Honey at ng kanyang pamilya. Kahit si Daryl ay hindi inaasahan na ang planong ito ay mga ngailangan ng napakaraming pera. Wow! Mahigit 8 milyon iyon! Gaano karaming pera ito? Paano kung mauwi sa pagkawala ang lahat? Tanong ni Honey. Ngumiti si Jasper. Ganyan ang negosyo. Everything comes with a risk. Ang pagpaplano para sa pinakamasama pagkatapos ay ang pagtatrabaho upang makamit ang pinakamahusay ay ang tanging bagay na magagawa natin. 8 milyon, 10% ng mga karapatan ng shareholder, ibig sabihin nakakakuha ako ng 800,000 kaagad. Napabuntong hininga si Daryl sa hindi makapaniwala. Kalmadong sagot ni Jasper, umpisa pa lang yan. Hindi sa banggitin na ginagamit namin ang tatakat kasanayan mula sa boss ng Hello Hotpot siya pa rin ang mamamahala sa pagsasanay sa mga empleyado, kaya hindi masyadong mababa ang kanyang porsyento ng shares. Ito ay isang bagay na kailangan mong pag-usapan sa kanya. Napakamot ng ulo si Daryl sa kahihiyan. Hindi ko alam kung paano gawin. Paano kung sirain ko ang negosasyong ito? Masyadong maraming pera ito. Kung gaano karaming pera ang nasasangkot dito ay hindi magbabago sa kalalabasan. Narinig ko na ang boss ni Hello Hoppot. Siya ay isang ambisyosong tao. May isang bagay sa iyo na hinahangaan niya, o hindi siya pumayag na magbukas ng outlet hanggang sa isa sa mga maliliit na county ng Southeast Province. The most important thing is meron na siyang pagnanais na palawakin ang Hello Hotpot, kulang lang ang pondo niya. Ang ginagawa mo ngayon ay ang pakikipagayos sa kanya sa ngalan ko. Nasa iyo ang mga pondo na kailangan niya, kaya ikaw ang may inisyatiba dito. Huwag mong kalimutan iyon hindi naisip ni Jasper na gabayan pa ang kanyang pinsan, kung hindi ay mapupulot lamang si Daryl hanggang sa wala nang matitira kung tatakbo siya upang makipag sa isang taon ng walang laman. Habang nasa kamay pa niya ang huling say sa proyekto, hinulaan ni Jasper na magiging abala siya pagkatapos ng bagong taon. Baka wala na siyang masyadong oras para sa small projects, tulad nito. Napaka-professional ni Jasper nang magsalita, may ilang salita dito at doon na ikinatarante ni Honey at ng iba pa. Habang hindi nila naiintindihan, natagpuan nila si Jasper na napakahusay. Napuno ng paggalang ang kanilang mga mata nang tumingin sila sa kanya. Matapos masabi at magawa ang lahat, gamaan ang loob ng dalawang pamilya. Sinabi ni Sally na maghahanda siya ng hapunan, ngunit gumawa ng dahilan si Honey at ang kanyang pamilya upang umalis, na natatakot na sila ay makikialam. Dahil dito, nagpa siya si Jasper para sa lahat at dinala silang lahat sa isang hotel para sa hapunan. Pagkatapos magbook ng pribadong kwarto sa isa sa mga 5-star hotel ng Teffa City, dinala sila ni Jasper. Si Honey at ang kanyang asawa ay lubos na nagpapasalamat kay Jasper sa buong paglalakbay habang si Jasper ay nakangiti lamang. Itinuro niya kay Daryl ang mga bagay na natutunan niya sa kanyang mga karanasan sa negosyo. Ang huli ay hinihigop ang impormasyon tulad ng isang espongha. Pagdating sa hotel, napuno ng paghanga ang buong pamilya ni Honey kay Jasper. Sa kalagitnaan ng hapunan, nakatanggap si Jasper ng tawag mula kay John. John, anong meron? Nakangiting tanong ni Jasper. Ang sitwasyon sa Waterhoof City ay hindi magiging maayos kung hindi naruroon si John upang tulay ang pakikipag-usap kay Vita. Dahil dito, Labis ang pasasalamat ni Jasper kay John. Umalangaw-ngaw ang mga tawa ni John sa mga speaker. Nandito ako sa Clivio Hotel at ngayon ko lang nakita iyong Bentley. Hindi mo sinabi sa akin na nakabalik ka na. Sinuliapan ni Jasper ang kanyang mga magulang at sumagot, naghahaponan ako kasama ang aking pamilya. Nasa hotel ka rin ba? Maaari kang sumama sa amin kung gusto mo. Ngumiti si John. Sa palagay ko ay hindi kita aabalahin para sa hapunan, Ngunit maaari ka bang pumunta sa silid na kinaroroonan ko sandali pagkatapos mong gawin ito? Nang marinig ang mabigat na tono sa boses ni John, nagtanong si Jasper, "Sure, I can." May nangyari ba? Napabuntong-hininga si John at sumagot, "Naaalala mo pa ba si Kai? Ang presidente ng Ascendence Investment. Nakilala namin siya sa Royce Villa, remember. May nangyari sa kanya and he's a step away from taking his own life at this point." Lahat kami ay matandang magkaibigan dito at hindi ko kayang makita siyang nahihirapan kaya sinusubukan ko siyang hikayatin na huwag gumawa ng anumang padalos-dalos ngayon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 533. Kai, ang presidente ng Ascendence Investment. Medyo pamilyar si Jasper sa taong ito. Sa naalala ni Jasper, isa itong mabait na lalaki na laging nakangiti kapag nagsasalita hindi masyadong nagtanong si Jasper, dahil may mga bagay na mas magandang sabihin ng personal kaysa sa telepono. Dahil dito, direkta niyang tinanggap ang mungkahi. Matapos kumain saglit kasama ang pamilya ng kanyang tiya, tumayo si Jasper at nagdahilan. Naintindihan naman ng lahat na abala siya, kaya hinayaan nila siyang umalis. Paglabas ng pribadong silid, sinunod ni Jasper ang mga direksyon na ipinadala sa kanya ni John at dumating sa isang maliit na pribadong silid sa itaas. Makapal na usok ang nakita sa ere ng maliit na pribadong kwarto, at si John ay makikitang nakikipag-inuman kasama si Kai. Ang bangon ng usok ng sigarilyo at alak ay mabigat sa hangin. ikan ni Jasper ang kanyang kamay sa harap ng kanyang mukha at nagsalita, Sinusubukan ba ninyo umakyat sa langit? Nang makita si Jasper, agad na bumangon si Kai bago pa makapagsalita si John at maingat siyang binati, Mr. Mr. Lane, it's nice to see you. Hindi close si na Kai at Jasper. Kung sa bagay, magkakilala lang sila na minsan lang nagkita. Si Jasper ay may magandang impresyon kay Kai dahil sila ni John ay nakipagsapalaran na makasakit ng isang tao at nanindigan para sa kanya kay Royce Villa. Kung hindi dahil doon, wala si Jasper ngayon. Sa pagtingin sa maingat na gawin ni Kai, alam ni Jasper na maaaring sinabi ni John bago siya lumapit. Hindi sumasang-ayon, ngumiti si Jasper para sabihin, "Relax, magkaibigan tayong lahat." Lumapit si Jasper sa mesa at umupo. Agad namang tumawag si Kai ng waiter. Bigyan mo kami ng dagdag na set ng mga kubyertos at dalhin ang iyong pinakamasarap na pagkain. Ipaayos sa iyong manager ang lahat. May kasama akong mahalagang bisita, kaya gawin mo ang iyong makakaya. Tumingin si Jasper kay John na may banayad ng ngiti sa pagkakaayos ni Kai at nagsalita, You don't have to be so polite. Kumain na ako sa ibaba. Alam ni John na nakita siya ni Jasper, kaya dumiretso siya sa punto sa halip na magtatago sa kanya kahit na medyo nahihiya siya. Basically, malaki ang nawala sa investment company ni Kai sa stock market last month, Jasper. Alam mo kung paano ito sa pamumuhunan. Karamihan sa mga kumpanya ay may posibilidad na kunin ang pera ng mga kliyente at ilagay ang mga ito sa mas peligrosong bahagi. Kung kikita sila, ayos lang. Pero kung matalo sila, magkakagulo ang mga kliyente. Mahigit 6 na milyon ang nawala kay Kai, 4 na milyon nito ay pera ng kanyang mga kliyente. Dapat ay maayos na, ngunit biglang gustong bawiin ng isang malaking kliyente ang kanilang pera. Nangako silang ilalagay ang pera doon sa loob ng isang taon ngunit gusto ng kliyente na ibalik ito sa susunod na linggo. Inilalagay nito si Kai sa maraming problema. Si Kai ay mukhang nagsisisi at nanghihinayang habang inilarawan ni John ang kanyang sitwasyon. Napabuntong hininga siya, kasalanan ko ang lahat ng pagiging matako ko. Kumikita ako sa simula, ngunit naisip ko na maaari akong kumita ng isa pang limang puntos, kaya hindi ako handa na kunin ang mga ito. Sino ang mag-aakala na ang ilan sa kanila ay nagsimulang bumaba para limitahan ang mga down sa huli? Hindi ko man lang ma-pull out kung gugustuhin ko, at sa oras na ibenta ko ang lahat ng stock ko, nawala na rin ang lahat, halaga ng kapital ko. Kumunat ang nuo ni Jasper. Ganyan talaga ang pag invest sa stock market. Isang maliit na pagkakamali at ikaw ay matuyo. Ang problema hindi yung matako ka. Hindi ka naman maglalakas loob na mag-invest sa high-risk stocks kung matako ka, di ba? Hindi ka maluluji kung nag-invest ka sa ibang bagay. Ang problema dito ay nasa isip at pattern ng mga stock. Dapat alam mo kung kailan mag-pull -cool out at kung kailan mag invest Kung makarating ka sa paunang natukoy na punto, dapat mong malaman na mag-cash out at umalis hindi alintana, kung kumita ka man o luji ang palayo ni Jasper bilang stop god noon ay isa pa ring alamat na kumalat sa kabisera ng probinsya. Ang lalaki ngayon ay lumaki ng higit pa at nalampasan ang kanyang dating. Mula kay John, nalaman ni Kay na bilyon-bilyon na ang net worth ni Jasper. Siya ay nasa isang mas sopistikadong antas kaysa sa kanilang dalawa. Kaya naman, hindi nakaramdam ng sama ng loob si Kay sa mga sinabi ni Jasper at bamantong hininga na lamang siya. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 534. Huli na para isipin kung ano ang dapat nating gawin ngayon. Pero Jasper, iniisip namin kung pwede kang tumulong. Ayos lang kung si Kay na lang, pero hindi rin dapat magdusa ang pamilya niya dahil dito, aalangan na wika ni John. Matalim na ngumiti si Jasper kay John at sumagot, napakabait mong kaibigan, John. Kinawayan siya ni John. Mahigit isang dekada na kaming magkaibigan ni Kai. Walang paraan na tumabi na lang ako at panoorin siyang magpakamatay. Tanong ni Jasper, kung gayon, paano mo ako gustong tumulong? Nagningning ang mga mata ni Kai at John sa tanong ni Jasper. Lalo na si Kai, dahil hindi niya inaasahan na handang tumulong si Jasper. Mabilis na sumagot si Kai, I need an extra 3.5 million in funds, and I was wondering if you can lend me that amount. Ipinapangako ko na babayaran kita kapag natapos na ang buong pangyayari, Mr. Lane. Sa totoo lang, ang 3.5 milyon ay hindi marami, sagot ni Jasper. Nang makita ang kagalakan sa ekspresyon ni Kai, mabilis na nagpatuloy si Jasper, "Ngunit mayroon akong serye ng mga pamumuhunan pagkatapos ng bagong taon, kaya wala akong planong magpahiram ng pera." Sa pagkakataong iyon ay nagbago ang ekspresyon ni Kai at John. Mabilis na nagsalita si John, pero Jasper. John, putol ni Kay sa kanya, ngumiti ng mapait habang nagsasalita, Mr. Si Lane ay may sariling kahirapan at dahilan. Hindi ako magpapahiram ng pera sa isang tao kung humingi din sila ng 3.5 million out of the blue. Huwag mo pahirapan si Mr. Lane. Ang mga salita ni John ay nasa dulo ng kanyang dila nang siya ay bumantong hininga at nilunok iyon pabalik, na nagpas siyang magsalita ng iba. Masyado akong napunta. Pagkatapos, itinaas ni John ang isang baso ng alak kay Jasper. Huwag kang magsalita, Jasper. I'm sorry, hindi ko dapat pinilit ito sa iyo. Ibaba ko ang isang baso bilang parusa. Pagkatapos ay iniling ni John ang kanyang ulo at tinapos ito. Hindi man lang siya napigilan ni Jasper at mapait na umiti. Calm down, tapusin ko muna ang pagsasalita ang kanyang mga salita ay agad na nagdulot ng pag-asa sa dalawa pang nalulungkot na lalaki na parehong tumingin kaagad kay Jasper. Lumingon si Jasper para kausapin si Kai, ilang likidong pondo ang mayroon ka ngayon. Hindi naman nagtago si Kai at sumagot ng, mayroon pa akong walundaang libo, pero iyon lang ang pondong mayroon ako. Nais ng kliyente na kumuha ng apat na milyon sa susunod na linggo, kaya nakuha ko lamang ang walundaang libo hanggang sa susunod na lunes. Pinag-isipan ito ni Jasper at sumagot, Miyerkules lang ngayon. Dalawang araw ng negosyo bago iyon, sapat na iyon. Mabilis na sumagot si John, ano ang nasa isip mo, Jasper? Sabihin mo, curious talaga kami. Ngumiti si Jasper, sa tingin ko matutulungan ko si Kai, pero napakalaking panganib. Isang short swing trade sa futures market. Kung papaloren kami, mapupunan namin ang apat na milyong gap na kailangan mo. Ngunit syempre, wala ring ganap na garantiya na gagana ang pamumuhunan at posibleng mawala ang 800,000 dolyar na mayroon ka rin. Kayo na ang baalang magdesisyon. Dahil doon ay agad na napatigil si John sa pagsasalita at nilinggan si Kai. Ito ay isang opsyon ng buhay at kamatayan. Gaano man sila kalapit, wala sa posisyon si John para magdesisyon para kay Kai. Saglit na nagpumigla si Kai sa labas bago itinikom ang kanyang pangapara sumagot, ang kliyenteng iyon ay isang taong may kakaibang background. Masisiraan ako ng bait kung hindi ko siya mababayaran, kaya't maaari rin akong sumugal sa 800,000 dolyar na ito. May tiwala ako sa iyo, Mr. Lane. Pero kailangan kong tumawag ng isang tao para ipaalam muna sa kanila, Mr. Lane, biglang sabi ni Kai. Bahagyang kumunat ang noo ni Jasper. Oh, sige na tiningnan ni Kay ang sama ng loob ni Jasper at mabilis na ipinaliwanag ang sarili, huwag mo akong intindihin, Mr. Lane. Nagtitiwala ako sa iyo, naniniwala ako, ngunit hindi rin namin naisip na tutulungan mo kami. Kaya naman nakipagugnayan ako kay Mr. Ray, ang pinakamahusay na investor sa probinsya, at humingi ng tulong sa kanya. Ngayong pinili kong tumanggap ng tulong mula sa iyo, tama lang na itakwil ko si Mr. Ray. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 535. Murray, naguguluhang tumingin si Jasper kay John. Mabilis na paliwanag ni John, Samuel Ray. Naaalala mo si Hugh, may kasama kang beef yung lalaking yun dati. Nadurog si Hugh sa huli. Remember. Kaya si Samuel Ray ang nauwi sa pwesto niya sa huli. I don't think you know him considering how he happened to be outstationed when we went to Royce Villa that one time. Ang kanyang kapangyarihan ay bahagyang mas mababa kaysa kay Hugh, kaya siya ang nangungunang aso ngayong bumagsak si Hugh. Ang hindi nasisiyahang tono ni John ay nagsabi kay Jasper na itong si Mr. Ray ay hindi madaling pakitunguhan. Kasabay nito ang pagkonekta ng tawag ni Kai kay Samuel. Inirelay muna ni Kai ang kanyang kinatatayuan, na sinalubong naman ang panunumbat ni Samuel sa kabilang linya. Napakaingay ni Samuel na parehong maririnig ni na Jasper at John. Tingnan mo, Jones, lohikal na nagsasalita, ito ang iyong pera. Kung gusto mong mamatay kasama nito o hindi ay hindi ko problema. Ngunit nagkasundo na kami, at binilang ko rin ang iyong mga pondo dito. Papasok tayo sa palengke bukas at sinasabi mo sa akin na gusto mong lumabas ngayon. Bakit, ha, mabababa ang tingin mo sa akin o ano? Ano, sa tingin mo tatakas ako ng pera mo. Mukhang galit si Kai, pero sa pressure, magalang lang ang naisagot niya. Ako, ah, Mr. Ray, kasalanan ko kung hindi ko pag-isipan ang buong bagay na ito. Pero nakahanap na ako ng isa pang kaibigan at napagdesisyonan na rin namin ang lahat, kaya hindi ko ibibigay sa iyo ang pera ko para I invest. Paano ito? Ililibre kita sa pagkain ng paghingi ng tawad. Napangisi si Samuel. Apology mil F asterisk at King as. Mukha ba akong kailangan ng pagkain mula sa iyo? Naplano ko na ang lahat at aalisin mo na lang ang $800,000 sa equation sa huling minuto. Sino ba naman ako para humingi ng kabayaran? Nag-aalok ka bang magbayad? Si Kai harumphed silently. Laging may hangganan ang ugali ng isang tao gaano man ito ka Jose. Masungit na sagot ni Kai, ang ginawa ko lang ay tinalakay ang posibilidad sa iyo. Wala pang nakalagay sa bato. Not to mention na hindi ako sinabihan ng kung ano man itong plano mo. Paano mo hihilingin sa akin na bayaran ang iyong pagkawala? Bakit mo ako sinisisi? F asterisk ka, Kai. Ang pagkawala noong nakaraang buwan ay dapat na pumatay sa iyo. Magpakamatay ka na lang, tanga ka. At sino naman ang kumag na tumutulong sa iyo, ha? Sabihin mo sa akin kung sino siya. Papatayin ko ang B asterisk starred na iyon. Nagdilim ang ekspresyon ng mukha ni Kai habang malamig na sumagot, tumatawag lang ako para ipaalam sa'yo, hindi para humingi ng opinyon. Wala akong pakialam kung pumayag ka o hindi. Hindi pinansin ni Kai ang galit ni Samuel sa kabilang dulo at ibinaba ang tawag sa lalaki. Napabuntong hininga si Kai sa kamapait na bomb kay Jasper. Paumanhin, Mr. Lane. Nagpakatanga ako. Umiling si Jasper at tumayo. Dahil nakapag-decide na tayo, 8am na bukas pupunta kami ni John sa kumpanya mo. Magpapalit tayo doon. Tuwang-tuwang sagot ni Kai, okay. Susundin namin ang plano mo. Ngumiti si Jasper at nakipagkamay kay Kai bago siya tumalikod para umalis. Nawala ang ngiti ni Kai nang sumara ang kwarto sa private door. Huminga siya ng malalim at humarap kay John, na nagsasabing, I pray that you haven't found someone to brush me off, John. Narito ang pag-asa na si Jasper ay isang may kakayahang tao. Kalimutan ang mawalan ng kayamanan, na offend ko pa si Samuel. Mababaliw talaga ako kapag nagkamali ito. Tinapik ni John ang mga balikat ni Kai at sumagot, "Huwag kang mag-alala. Hangga't handa siyang gawin ito, hindi ko nakitang natalo ang tao." Tumango si Kai. Sana tama ka. Sa oras na bumalik si Jasper sa kanyang pribadong silid, malapit nang matapos ang hapunan. Madilim ang langit, at oras na rin para umuwi ang lahat. Ang pamilya ni Daryl ay nagpumilit na umuwi ng gabi, kaya hindi sila pinilit ni Jasper na manatili. Pagkatapos magbigay ng ilang dagdag na salita sa kung ano ang susunod na gagawin, pinara sila ni Jasper ng taxi at ipinadala sila diretsyo sa Faith County. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 536. Dumating si John para sunduin si Jasper kinabukasan, at dumating ang dalawa sa Ascendes Investment. Kinuha ng Ascendes Investment ang buong itaas na palapag ng isang ordinaryong komersyal na gusali. Siguradong mukhang profesional ang Ascendes Investment ni Kai. Sabi ni Jasper kay John habang sinuliapan ang magandang babae sa front desk. Napaawang ang labi ni John. Ayaw ni Kai na minamaliit siya, kaya ang hilig niyang mag ng pera sa mga ganitong formalidad. Lumabas si Kay sa kanyang opisina para batiin silang dalawa. Mr. Lane, John, handa na ang lahat, pupunta na ba tayo? Sinuliapan ni Jasper ang oras, napagtanto niyang kasalukuyang 7.40am May 20 minuto pa bago magbukas ang palengke, kaya tumango siya at sumunod kay Kay papasok sa kanyang opisina. Sa opisina, lahat ng hindi kailangan ay nailagay na. Ang naiwan na lang ay isang malaking office desk na may ilang mga computer. Ang kaukulang software ay nailunsad na. Mayroon ka bang pondo? Umupo si Jasper sa harap ng computer at nagtanong. Agad na sumagot si Kai, nasa account lahat ng 800,000$. Magsasalita pa lang sana si Jasper nang biglang bumukas ang pinto ng opisina mula sa labas natigilan ang lahat sa tahimik na silid, at lumiwanag ang mga mata ni Jasper nang makita ang isang masamang mukhang nasa katanghaliang gulang na lalaki na pumasok sa silid. Samuel, gulat na sigaw ni Kai. Pumasok si Samuel sa kwarto at nginisyan si Kai. Hindi ko akalain na ako mismo ang pupunta at hahanapin ka, ha, Jones. Huminga ng malalim si Kai at pinakalma ang sarili. Ito ang opisina ko, anong ginagawa mo dito? Ngumisi lang si Samuel bumalik ka sa sinabi mo at ngayon kailangan kong kanselahin ang buong plano ko. Siyempre, hihingi ako ng kabayaran sayo. Dagdag pa, sinaman ng tingin ni Samuel si Jasper. Gusto kong malaman kung anong uri ng tulong ang nakuha mo rito. May mas magaling pa sa akin, ha? Isang taong nagpalimo sa iyo na parang aso, ha? Isang binata, kay, may she asterisk ka sa utak. Madadaya ka ng hindi mo alam, tanga ka. Binigyan ni Samuel si Jasper ng isang beses at binalingan si Kai. Kumunat ang nuon ni Jasper. Maaari mo bang alisin ang mga hindi kinakailangang tao, Kai? Nagiba ang ekspresyon ni Samuel habang nakaturo kay Jasper. Wala akong pakialam kung saan ka nang galing, bata ka, pero papatayin kita kung maglakas loob kang tulungan si Kai ngayon. Samandol si Jasper sa upuan at nagsalita ng may interes, ngayon na curious mo ako. Paano mo talaga ako pinaplanong patayin? Napangisi si Samuel. Magtanong ka man lang bago ka magsimulang magnegosyo dito. Kilala mo pa ba kung sino ako? Ako si Samuel Ray. How dare you steal my business from me? Nagdilim ang ekspresyon ni Kai. Samuel, sinasamantala mo ang aking pangangailangan para sa tulong, na gustong kumuha ng 30% na komisyon kahit kumita man ako o malugi. Dahil napagpasyahan ko na nahuwag magtrabaho sa iyo, pahahalagahan ko kung mas magalang ka. Sa wakas ay naunawaan na ni Jasper kung bakit galit na galit si Samuel. He piped up calmly, 30% commission. Ang iyong mga kamay ba ay gawa sa ginto, Mr. Ray? Ano ang mataas na singil? Nagdilim ang ekspresyon ni Samuel. Wala bang nagtuturo sa iyo ng mga patakaran, binata? Kung magkano ang sinisingil ko para sa komisyon ay ang aking isyo. Ngunit kailangan mong isaalang-alang ang iyong sariling kakayahan bago ka manggawas na nakawin ang aking mga kliyente. Makahulugang tiningnan ni Jasper si Samuel at mahina hong nagsalita, maaaring hindi ako masyadong may kakayahan, ngunit tiyak na mas sanay ako kaysa sa iyo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 537. Sigurado ka talagang ang goals mo para sa isang binata. Napangisi si Samuel sa sinabi ni Jasper. Magkano sa palagay mo ang maitutulong mo kay Jones na kumita ng 800,000 dolyares na pondo, ikaw brat? Huwag magsalita ng malaki kung wala kang kakayahan na suportahan ka. Kailangan mong bayaran ang mga kahihinatnan ng bluffang. Tumingin si Jasper kay Samuel at tumawa. Mukhang sigurado ka na hindi ko matutulungan si Kai na maibalik ang kanyang kapital. Ngumisi si Samuel at itinuro ang ashtray na may mahigit sampung putot ng sigarilyo. Kakainin ko ang ashtray kung kaya mo. Kalmadong nagsalita si Jasper, I don't need you to eat this ashtray. Magkano ang kabuoang nawala sa iyo noong nakaraang buwan, Kai? Nahihiyang sumagot si Kai, here and there, I'd say a total of more than 6 million. Gusto mo bang sumugal, Mr. Ray? Bahagyang napapikit si Jasper sa madilim na ekspresyon ni Samuel si Kai ay nawala ng 6 na milyon at nasa kamay ko ang natitirang 800,000 dolyar ng kanyang kapital. Kung nagawa kong kumita ng 6 na milyon para sa kanya ngayon, babayaran mo ako ng halagang nakuha ko. Paano na? Hindi mapigilan ni Samuel ang mapangiti. Sino ka sa tingin mo, Brad? Sa tingin mo ba mahuhulaan mo ang hinaharap? Kumita ng 6 na milyon na may kapital na $800,000, mukha ba akong tanga o sinasabi mo sa akin na nagpiprint ka ng pera para mabuhay? Hindi ka man lang kumita ng ganoon kalaki at ganoon kabilis sa pag-imprinta ng pera. Kalmadong sagot ni Jasper, stop giving me all that nonsense. Kung mas imposible, mas nakikinabang ito sa iyo, hindi ba? Napangisi si Samuel, sige, pupusta ako, kung gayon. Pero paano kung hindi mo magawa? Pagkatapos ay bubuo ako ng 6 na milyon sa aking sarili, mahina hong sagot ni Jasper. Malamig ang ekspresyon ni Samuel habang nakatitig kay Jasper. Saan mo kukunin yung 6 na milyon na yan? Paano ko malalaman na hindi ka lang nagpapanggap na mayaman, ha? Hindi na kay Mick si Jasper. Mula noong siya ay muling nagkatawang tao, Nakipag-away siya sa mga sanggol na pinagkakatiwalaan ng pondo at pinalampas ang mayayamang negosyante. Dati na siyang tinatanggap ng malamig na panunuya at masasakit na salita, ngunit walang sinuman ang nag-aakusa sa kanya na nagpapanggap na mayaman. Kaya kung isumpa ito, biglang nagsalita si John. Napalingon si John kay Samuel ng mahinahon. Bilang bise presidente ng sangay ng Tefoo City ng ICBS, Maari akong magpatotoo na kayang magbayad si Jasper ng 6 na milyong summer dollars. Kung may isyo, malugod mong kunin ang pera mula sa akin. Nakakagaan ba ito ng loob mo? Samuel pursed his lips disdainfully at sumagot, Since when you have a say in this, Jackson? Isa ka lang nabubuhay sa sweldo. Kaya kung ibenta ang buong pamilya mo at hindi pa rin ako kikita ng malaki. Sino ka sa tingin mo? Namula si John sa kahihiyan. Meron pa rin akong mga kontak dito sa Tefa City. Ang 6 na milyon ay hindi isang mahirap na halagang hiramin kung isa alang-alang ang aking katayuan dito. Huwag mo akong maliitin, Samuel Ray. Ngumisi si Samuel at tumingin kay Jasper. Eto yung mga kasama mo. Gaano ka ka Jose? Say what you guys want, but you're going to think na masyado akong natatakot kung sasabihin kong hindi. Okay, kung gayon. Tataya tayo. Anim na milyon lang. Kukunin ko ito bilang tanda ng paggalang mo sa akin. Nagdilim ang ekspresyon ni John, at halos hilingin niya kay Kai na paalisin si Samuel sa pinto. Gayunpaman, nang makita kung paano nakipagpustahan si Jasper kay Samuel, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang itulak ang kanyang galit at panoorin ang paglalahad ng eksena. Ito ay nawawala, John, si Kai nudged John at whispered. Tumawa si John at mamulong pabalik, ano ang kinakatakutan mo? Nakalimutan mo ba kung paano gumawa ng pangalan si Jasper para sa kanyang sarili sa isang sugal sa unang pagkakataon na nakilala mo siya pabalik sa Royce Villa? Saglit na natulala si Kai, inisip kung paano ginawang underdog si Jasper at nanalo si Hugh. Iyon ang simula ng katanyagan ni Jasper. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 538. Sa kasaysayan na nagpapatunay sa kakayahan ni Jasper, agad na tumango si Kai at nag-relax. Nakangiting sagot niya, "Sige. Umupo na lang tayo at manood." Hindi alam kung ano ang ibinubulong-bulungan na Kai at John sa pagitan nila, napangisi at umungol si Samuel. "Ano ba ang ikinatutuwa ninyong dalawa? Nababaliw ka na. Mag-ingat ka sa bibig mo." Tumangala si Jasper mula sa likod ng computer at sumulyap kay Samuel, mahinahong nagsalita, Anong klaseng taya ito kung napakaingay mo at maapektuhan ako sa pagkakakitaan, ham? Moherf asterisk sacker. Umungol si Samuel, ang kanyang ekspresyon ay nakakatakot na madilim. Pinilit niyang pakalmeyan ang sarili dahil hindi pa ito ang oras para magsalita. Pinilit niyang ilabas ang mga salita ng may halong, fine. Wala akong sasabihin kung ganoon. Gusto kong makita kung paano mo sisirain ang sarili mo. Hihintayin ko ang 6 na milyon mula sa iyo. Sa puntong iyon, wala na sa mod si Jasper na libangin si Samuel. Nakatutok ang buong atensyon niya sa screen bago ang kanyang mga mata. Kasalukuyang ipinakita sa display ang opisyal na website ng Ministry ng Agrikultura. Ang opisyal na website ay may pinakahuling balita na inilabas wala pang 20 minuto ang nakalipas. Isinaad nito na dahil sa mga kadahilanan ng panahon, ang produksyon ng domestic cotton ay inaasahang bababa ng malaki na may 40% na pagbaba sa output kaysa sa parehong panahon noong nakaraang taon. Noong unang muling magkatawang tao si Jasper, isinulat niya sa isang maliit na notebook ang lahat ng mga pangyayari sa pananalapi na naalala niya mula sa kanyang nakaraang buhay. Ang insidente ng bulak ay kabilang sa kanila, ngunit ito ay isang maliit na insidente lamang. Ang tanging dahilan kung bakit tinawag itong maliit ni Jasper ay ang mga benepisyo mula sa insidenteng ito ay hindi gaanong pinalaki kumpara sa iba pang mga pagkakataon. Maaaring hindi kailanman idamay ni Jasper ang kanyang sarili sa pangyayaring ito kung hindi nangyari ang relasyon ni Kai sa isang pagkakataon. Sa nakikita kung paano na ang mga bagay ngayon, ang pagkapanalo sa sugal na ito laban kay Samuel ay hindi mukhang isang mahirap na gawain. Noong taong 2000, marami na ang nangyari sa futures market ng bansa. Ang insidente sa pagpepresyo ng cotton bago ang bagong taon ang magiging huling monumental na insidente para sa taon. Ang produksyon ng cotton ng bansa ay lubos na bababa, na mag-uudyok sa pagtaas ng mga presyo para sa futures market ng cotton. Sa hapong iyon, ipahayag ng opisyal na website na ang kalakalan sa pag-import ay napagkasundoan sa ilang iba pang mga bansa. Ang dalawang anunsyo ng balita na ito ay magiging sanhi ng pagtaas ng presyo ng bulak at pagkatapos ay bumagsak sa sandaling dumating sa tuktok tulad ng isang roller coaster. Ikaw na ang mag-opera, Kai, sumulyap si Jasper kay Kai at nagsalita. Excited si Kai habang nakadagan. Ha! Bumaba ang presyo ng bulak. Gulat na sigaw ni Kai nang makita ang screen sa harap ni Jasper. Parehong nagulat si na John at Samuel sa balita malakas at malayang tumawa si John. Samantala, nagdilim ang ekspresyon ni Samuel sa galit. Ang swerte mo lang, kuya. Pero ano, lumabas na ang balita. Tataas lang ang presyo kung papasok ka ngayon sa merkado. Mukhang hindi siya narinig ni Jasper dahil mahinahon niyang nilinggan si Kai. Huwag kang tumingin sa screen ko. Bantayan ang iyong account. Magkano ang presyo ng bulak? Mabilis na tinitigan ni Kai ang palengke at nakita ang nakakatakot na linyang nagpapalaki. Nagre-react na ang market. Sampung minuto na ang nakalipas mula nang magsimula ang merkado at tumaas na ang presyo ng 2,000 summer dollars. Nagkakahalaga ito ngayon ng 14,500. Walang gaanong pag-iisip, agad na nagbilin si Jasper, bilhin mo ang buong posisyon. Huwag kang mag-iwan ng kahit isang sentimo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 530 Sam. Dahil doon, natulala ang tatlo pang lalaking naruroon. Maging si John na lubos na nagtiwala kay Jasper ay nabigla. Alam niyang si Jasper ay isang taong hinding-hindi magdadalawang isip kapag nakahanap siya ng bukas, ngunit hindi niya inaasahan na magiging ganoon kagiting si Jasper. Hindi mo ba pag-iisipan ng malalim, Jasper? Pagkatapos ng lahat, ang bar para sa futures market ay masyadong mataas, $800,000 lang ang meron tayo. Natatakot ako na maabot natin agad ang liquidation sa kaunting pullback sa presyo kung bibili tayo sa buong posisyon. Tama, Mr. Lane. Ang mga presyo ay tumaas na ng 2,000 summer dollars. Iyon ay isang 16% na pagtaas. Bagamat ito ay kapanapanabik, ang presyo sa merkado ay tiyak na babalik sa normal kapag umabot na ito sa sapat na mataas na halaga, maingat na nagsalita si Kai. Hindi napigilan ni Samuel na matawa. Hindi ako makapaniwala na nagulat talaga ako nang magsalita ka ng napakalaki at tiyak ngayon lang. Isa ka lang walang kwentang tao, kung tutuusin. Hahaha. <laughs> Napakatanga mo. Sa palagay mo ba ay maaari kang sumugod dahil ito ay magandang balita? Para saan mo dadalhin ang futures market? Isang taxi. Sa tingin mo ba tataas ang presyo dahil lang sa umuulan? Alam mo ba kung ano ang pullback? Bihira para sa mga idiot na tulad mo na magpatuloy sa pangangalakal sa merkado kapag ang mga presyo ay umabot sa isang tiyak na mataas. May mga taong matagal nang may hawak ng future stocks at kung nakita nilang may tubo, pipiliin ng ilan na magbenta karamihan sa mga tao ay may posibilidad na tingnan muna ang trend at pagkatapos ay ang presyo ay syempre ay bumaba pabalik sa normal. Iyon ay tinatawag na pullback. Naiintindihan mo ba ako? Ang isang bahagyang pagbaba ng 1,000 bucks ay magkakaroon ng iyong kapital na 800,000 dolyar na matatapos. Huli na para umiyak ka kung ganoon. Ngumisi naman si Samuel Kaykay. Kai. ayang mo ang apat na pungtaon ng iyong buhay, Jones. Hindi pa huli ang lahat para magsisi ka ngayon dahil hindi ka pa nakabili. Pero sisingilan ko ng 40% para sa komisyon at mga pamamaraan nito. Oras na kung gusto mo akong tulungan. Tahimik na itinikom ni Kai ang kanyang panga at bamaling kay Jasper. Bamantong hininga si Jasper at nagsalita, kung may tiwala ka sa akin, gawin mo ang sinasabi ko. Kung ayaw mong magtiwala sa akin, tatayo ako at aalis. Natahimik si Kai ng dalawang segundo bago niya itinikom ang kanyang panga at nagsalita, pakikinggan kita. Pagkatapos ay bumili ka. Napailing si Jasper nang tumingin siya sa palengke. Nagkaroon ng $400 na pagtaas sa presyo ng cotton sa loob ng isa hanggang dalawang minutong nag-alinlangan si Kai. Ang mga tao ay madalas na nagsasalita ng mga alamat tungkol sa mga mayayaman na may inggit, na sinasabing sila ay yumaman lamang dahil sila ay mapalad. Gayunpaman, ang hindi nila alam ay hindi kailanman naging bahagi ang swerte sa pagiging mayaman pagdating sa financial market. Kahit na tumayo ka sa mismong lugar kung saan umihip ang hangin at may pagkakataon na nakarating sa iyo, kailangan mo pa rin ng lakas ng loob na ipagsapalaran ang iyong buong kayamanan at buhay upang mahuli ito. O ikaw pa rin ang payak, ordinaryong tao noon. Si Kai ay hindi isang taong may ganoong uri ng katapangan, kaya may limitasyon ang kanyang tagumpay. Nang makita kung paano nagsimulang mamili si Kai, naging malamig ang ekspresyon ni Samuel habang nanonoya siya. Sige, kung ganoon, bumili ka, $800,000 lang naman. Gusto kong makita kung lalabas ka sa bintanang ito kapag naabot mo ang liquidation. Tumahimik ka, sa ilalim ng matinding psikolohikal na stress, hindi na natakot si Kai sa kapangyarihan ni Samuel at sinigawan siya ng masama, ito ang opisina ko kaya ko at tatawag ako ng isang tao para paalisan ka. Huminga ng malalim si Samuel at galit na tinuro si Kai, what the f asterisk did you say? How dare you talk to me ng ganyan? Madilim ang ekspresyon ni Kai habang hindi pinansin si Samuel at lumingon kay Jasper. Tapos na. Malinaw na nagsalita si Jasper, gustong tawagin ng mga tao ang financial market bilang legal na talahan na yan ng pagsusugal at hindi sila nagkakamali lalo na ang futures market na may pinakamalaking panganib. Ang talahan na yan ng pagsusugal na ito ay may pang-araw-araw na cash flow na trilyong summer dollars. Walang halaga ang pera at buhay dito. Kung gusto mong manalo, ito ang pinakamahalagang katangian na kailangan mo. Kailangan mong maging baliw upang isakripisyo ang lahat at ang pagiging sensitibo ng isang halimaw. At marahil kaunting swerte din. Kung gusto mong maging maingat at walang panganib, maaari mo ring ideposito ang iyong pera sa bangko at maghintay ng interes. Si Kai ay isang mabuting tao sa puso, kaya nagpasya si Jasper na siya ay nagkakahalaga ng ilang mga paalala dito at doon. Kung gaano naiintindihan ni Kai, bahala na siya. Walang pakialam si Jasper dito. Tila bahagyang natarante si Kai habang si John naman ay malalim ang iniisip. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata limandaan at apat na po, agad namang napangiti si Samuel na narinig ang sinabi ni Jasper. Sobrang bonga sa tingin mo ba ikaw lang ang marunong mag-bluff? Maaari rin nating baliwalain ang lahat at itapon ang lahat ng ating pera sa isang direksyon sa kasong iyon, kung gayon. Sa palagay mo ba masisiguro nito ang iyong tagumpay? Nakakatuwa. Sinuliapan ni Jasper si Samuel ng mahinahon at nagsalita iyan ang nagpapaliwanag kung bakit maaari ka lamang maging mataas at makapangyarihan sa loob ng county sa palagay ko may dahilan kung bakit hindi ka makakarating sa mga lungsod parang natapakan ang buntot agad na bumangon si Samuel at umungal, UF Asterisk at King Brat Anong sinabi mo ito ang pinakamalaking panghihinayang ni Samuel na hindi siya maaaring maging bahagi ng lupon ng mga mayayamang tao sa lungsod ang huling bagay na maaari niyang tiisin ay ang mga taong nagsasabi sa kanya na siya ay isang tyrant ng county. Wala siyang ibang pinangarap kundi ang makapasok sa isang mas sopistikadong lipunan, ngunit lahat sila ay minamalas siya. Sabay biglang sigaw ni Kay na naputol ang sumasabog na galit ni Samuel. Ito ay isang pullback, bumababa ang mga presyo. Lumingon ang lahat upang tumingin, Nakita lamang ang presyo ng bulak sa screen na biglang lumiko sa tuktok ng merkado at nagsimulang bumaba. Ito ay isang pagbaba ng limandaang summer dollar sa simula pa lang. Nawala agad si Kay ng apat na libo sa walundaang kapital na kakapasok lang sa market. Ito ang naging dahilan kung bakit ka panapanabot ang laro ng capitalization. Ha ha ha, sinabi ko na sa iyo ang dalawang idiot na mababaliw ka kung susundin mo ang F asterisk et idiot na ito nawala mo ang kalahati ng iyong kapital na may limandaan na pullback. Isa pang limandaan at tatama ka sa liquidation. Ngumisi si Samuel. Maging si John, na lubos na nagtiwala kay Jasper, ay nakaramdam ng kaba sa kanyang puso habang palihim na sumulyap kay Jasper, ano pa kay? Gayon pa man, nanatiling kalmado si Jasper. Magiging okay din. Inasahan na ni Jasper ang lahat ng ito. Talagang magkakaroon ng pullback sa presyo ng cotton, ngunit hindi maalala ni Jasper kung kailan huminto ang pullback. Gayunpaman, natitiyak ni Jasper na ang pullback ay maliit, at ang mga presyo ay tataas pagkatapos. Ang panganib ay hindi malaki sa simula, ngunit ang dating pag-aatubili ni Kai ay nagpapasok sa kanya sa merkado pagkatapos ng pagtaas ng apat na raang summer dollar. Dahil dito, ang panganib ngayon ay tila mas mapanganib. Huminga ng malalim si Kai. Huli na para bumalik siya ngayon, kaya napakuyom siya ng panga at nagsalita, Ayos lang, Mr. Lane. This was my choice and I can't blame you even if I end up hitting liquidation. Dahil sa mga salita ni Kai, muling ibinalik ni Jasper ang kanyang impresyon sa iba. Huwag kang mag-alala. Tumawa si Jasper at sumagot. Nagkaroon muli ng matinding pagbaba sa presyo ng bulak nang matapos magsalita si Jasper. Sa pagkakataong ito, ito ay bumaba ng 480 summer dollars. Ang account ni Kai ay nagpakita ng pagkalugi ng at 780,000, nag-iwan ng 20,000 dolyar na natitira. Kasabay nun ang pagring ng phone ni Kai. Ito ay isang tawag mula sa trading center na nagpapalam sa kanya na malapit na siyang maliquidate at tinanong nila kung gusto ni Kai na magdagdag ng karagdagang pondo. Nalungkot si Kai dahil wala na siyang pera, kaya ibinaba niya ang telepono sa gitna ng mapanuksong chortles ni Samuel. Mr. Lane, natatakot ako sa pagkakataong ito ay talagang. Bago pa matapos magsalita si Kai, nakita sa screen ang biglang pagtaas ng presyo ng cotton.